Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Oktubre 5, tuig 2024. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 81 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon inimo lang ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa mga nagapaw na dalakuan sining mga balita. Filing sang Certificate of Candidacy sa syudad kag probinsya sa Iloilo nagapadayon. Pila ka mga personalidad na sa bahin sang probinsya ang nag-file sang ila sining Certificate of Candidacy daw sa bahin karon niya sa probinsya sa Iloilo. Mong medyo masako-sako. Ginalauman nga sa syudad sa Iloilo sa Pizza Utso amuning pinakamasako sinibanwa nga adlaw. Bangod nga ti ginapayag diri, magluwas lamang diri banwa nga kumpirmado na nga sa Pizza Utso sa nga hapon ang Team Uswag amo iya ang tsimpo nga pag-file nila sa ila sining Certificate of Candidacy. Ang Team Gugma ginapayag man nga ini sila mag-file sa Certificate of Candidacy sa Pizza Utso sa bulan sa Oktubre sa Martes kadlaw. Now, sa aga mauna gali banwa ang Team Gugma sang sa Team Uswag file sang Certificate of Candidacy. Pali-lion ta kamo karon sang possible line-up sang magtimbang sini iya nga nga team sa aton sini nga mga kabumbo, although nga ti ang Team Uswag madugay na iya nga nagadiga sang ila sini nga linyada apang iamat-amat nga nagkalabingaw pero gilayon maninila nga na repair pinagi sa pagbaylo sa nga pila ka mga kandidato nga mangin kaupod nila sa ila sini iya nga slate sa bahin sa nga Team Gugma karon iya banwa ti ang matunog pala nga mga pangalan diri nga nagaguluwa. Amo sanday Congresswoman Jan Baronda magapari-elect bilang kongresista. Ang iya sining kaupod bilang mayor. Amo ning matunog diri karon kag tubtob sa sinimatinion. Yara pa sa sa tsimpo lang akong sa diin. Ginapaminsaran kag ginapangamuyuan ang iya sining mangin desisyon. Ginatumod naton si former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Sa bahin karon iya sa nga pagkabisi alkalde siguro ti gapamangkot ang irama ang iban sinuayhan mangin kaupod sa nga Team Gugma sa ila sini nga pagkabisi alkalde ti bantayan ina banwa sa bahin naman sa nga Team Uswag ti matapos nga mapurnada ang negosasyon ang pamangkot sinadri kumplito pabala ang Team Uswag. Kagapon sinibanwa sa pagwa sining impormasyon nga napurnada ang negosasyon laragway ni former City Mayor Joe Duterte Espinosa nga ginabayaw ang kamot kaupod sa Kainday Raisa Treñas Chu naghatag sang clue naghatag sang madalom sini iyang palamangkutanon sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo nga maupdanay na gidman bala ang magtiyo kagang kaupod ni Inday Raisa kay ti nagprangka naman ini nga magapapili bilang mayor alkalde sa syudad sa Iloilo talo sa iya sining amay ang butsilingon si former Mayor Joe Duterte Espinosa mapapili kongresista
Samtang sa aton siniiya nga mga kabumbo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon, Iloilo City Comelec Office dayunon ang ila contingency plan kaga preparasyon madayon man o kun hindi ang merging sang dalagko siniiya nga mga political party diri sa syudad sa nga Iloilo. Di impormasyon naton gabi hindi gid madayon kuno ang tawag siniiya nga unity. That is why nga nagwa naman ni gani ang laragway ni former City Mayor Jodeter de Espinosa nga ginalsa ang kamot ni Inday Raisa Treñascho. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, sospek sa pagpatay sa isa ka Iloy kag nagalugos sa minor de edad sa Banwa sa nga Sara, ginpasakaan na sa nga kaso. Ang kaso sini rape kag homicide. Ang ginalantaw diri base kon 2 counts of rape kag homicide. Kay sa autopsy examination result sang bangkay sining 40 anyos, no? Nagapakita diri Banwa nga mayara sang mayara sang sinyales sang pagpang himulos. Tapos ginpatay niya pa. Tapos sandig sa pagpanghusisa kang inisyal informasyon sa pagtutok man sa nga bomboradyo pati ang minor de edad to ginalugos magid. Sa aton sino makabumbo baw, no? Kung mapamatud-an inis korte sa aton sini nga mga kabumbo, ti manigulang gini, orderin na lang niya ma-spend sang nabilin nga mga tinuig sa niya kabuhi sa sulod sa nga prisuan ining suspitsado. Kay kung rape with homicide niya ang kaso karon, sadto anay sa mayara kita sang death penalty, sarang ini siya iya nga mapamatbatan sang penalidad nga bitay. Amo ni madalaguan nga mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagapangalagad diri sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Madamo sa gyapon sa aton sini nga mga kabumbo ang mga matunog nga pangalan ang ginabantayan man sa pag-file sa ila sini nga certificate of candidacy sa ika-5 karon nga adlaw sa filing, no? Ang adlaw sa Domingo sandig iya sa Comelec nalakip pa ini sa 8 kadlaw nga ginhatag nga pag-file sa ila siniya tagsa ka certificate of candidacy. Ginapayag din nga sa Pizza City ang gobernador ma-file man sa iya sini nga certificate of candidacy kaupod ang iya man sini nga mga kaupdanan sa ila sini iyang grupo. Ti ang running mate yan ni Gobernador Toto Defensor mo si Anilaw Mayor Lian Dibuque. Kag iban pagin sininila nga mga kopdanan sa idalom sang Partido Federal ng Pilipinas. Ang iban sinisigi naman iya nga file sa certificate of candidacy. Ang iban siniti mga independent candidate iya Banwa. Balantayan man ini sa aton sinikaron padayon nga pagpangalagad. Detalye sa mga mainit nga balita, balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition. Broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Oktubre 5, taong 2024 at ngayon ho ay World Teachers Day at 81 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, mga naghain ng kanilang Certificate of Candidacy sa pagkasenador at para sa party list groups ngayong araw, naging matumal pa rin at itong si Ben Tulfo tatakbo bilang senador. So bali 3 tulpo na ang kung sakali sa Senado para naman sa 2025 elections at yan ay patuloy pa ho na dumarating yung mga nagpa-file ngayon ng kanilang Certificate of Candidacy. Si dating Vice President Leni Robredo at buong line-up nito sabay-sabay na naghain ng kanilang Certificate of Candidacy ngayong araw. Ito namang si Representative Campos na asawa ni Mayor Abby Binay, naghain na rin ng kandidatura para sa pagkaalkalde ng lungsod ng Makati. Itong sina Senator, dating Senador Manny Pacquiao at Jinky Pacquiao, full support naman sa kanilang anak na tumatakbo bilang local candidate doon sa General Santos City. Articles of impeachment na inihahanda laban kay Vice President Sara Duterte umabot na sa 25. Dating Executive Secretary Vic Rodriguez nagbabala laban sa posibleng pagbuhay daw ng charter chains sa ating bansa. Sa ating balita sa ibayong dagat, mahigit 600 katao sa Taiwan sugatan sa pananalasan ng bagyong Kraton. Sa ating balitang palakasan, defending champion Boston Celtics tinalo ang Nuggets sa preseason opener 103-107. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Umani ng positibong reaksyon mula sa panig ng Paris Pastoral Council for Responsible Voting ang Citizens Arm ng Commission on Elections kaugnay pa rin sa mga naobserbahang sitwasyon sa paghahain ng Certificate of Candidacy at pagkuha ng mga party list organizations ng nomination para naman kung sino ang kanilang magiging kinatawan kung sakali dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ayon nga kay Paris Pastoral Council for Responsible Voting National Coordinator Dr. Arwin Serrano, kontento ang kanilang grupo sa effort ng Commission on Elections at pagkakaroon ng bukas at transparent na proseso. Mas magandaan niya ngayon ang nagiging paraan kumpara naman sa nakalipas na filing ng kandidatura. Hanga rin itong si Serrano sa naging pamumuno ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Tiniyak pa nito na mananatiling bukas ang kanilang grupo sa anumang magiging obserbasyon ng media at iba pang stakeholders upang maging matiwasay at tapat ang 2025 midterm elections. Samantala, umabot na sa 25 articles of impeachment ang naidokumento ng kampo nitong si dating Senator Antonio Trillanes IV laban kay Vice President Sara Duterte. Maalalang sa huling linggo ng buwan ng Setyembre ay sinabi ng dating senador na mayroong 22 articles of impeachment na kanilang inihahanda laban sa pangalawang Pangulo ng Bansa at kumakausap na ang mga ito ng isang kongresista na maaaring mag-endurso sa naturang reklamo. Ayon pa kay Trillanes, nadagdagan pa ang kanilang nalikom na ebidensya na maaaring maging batayan upang tuluyang matanggal sa pwesto si Vice President Sara Duterte.
maliban sa mga confidential fund na hindi maipaliwanag ang pagkagagastos. Nakalikom din umano ang grupo ng dating senador ng ilang documentary evidence na nag-uugnay naman sa kanya sa kontrobersyal na dating advisor ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na si Michael Yang. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni dating senador Antonio Trillanes IV. It's now 25, able to get additional offenses committed by VP Sara Duterte. So it has increased to 25 articles of impeachment. Well, in terms of gravity, it's still the confidential funds, the 650 million confidential funds in 2023, the 125 in 2022, the 2.7 billion confidential funds when she was mayor of Davao City. The worst would be the ones where she encashed two managers' checks from a known drug lord associate of Michael Yang. The documentary evidence for that, and I don't think she'd be able to survive that politically. Bahagi yan ng naging paliwanag ni dating Senador Antonio Trillanes IV. Samantala kampante naman ang dating senador sa bigat at substansya ng mga nalikom nilang ebidensya para magamit nga sa pagpapatalsik sa pangalawang Pangulo. Kaugnay pa rin yan mga kabombo, posibleng lalabas na raw sa buwan ng Nobyembre o kaya Disyembre ang arrest warrant mula sa International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senator Ronald Bato de la Rosa at maraming iba pa. Ayon nga kay dating Senador Antonio Trillanes, bahagyang natagalan ang paglalabas ng naturang mandamiento de aresto dahil naman sa pagtitiyak ng International Criminal Court na solido ang hawak na kaso. Ayon pa sa dating mambabatas na upgrade na mula sa basta ebidensya ang mga hawak ng ICC o International Criminal Court na mga dokumento tungo sa certainty of conviction o tiyak na hatol laban sa grupo. Dahil nga sa naturang delay, maaaring maglabas ng warrant of arrest sa huling bahagi ng Nobyembre o kaya naman ay unang parte ng Disyembre ng kasalukuyang taon. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Senator o dating Senator Antonio Trillanes IV. If you notice that after June and early July nung lumabas yung Blue Notice, I stopped talking about the ICC altogether. Because based doon sa aming mga informante, those who are privy to investigation, ang sinasabi nila, nag-raise ng Office of the Prosecutor yung quantum of evidence from probable cause. So kung probable cause lang, ready na sila to file ng second quarter pa lang, as early as second quarter. But then they decided to raise the of evidence to of conviction because they are concerned that if they file that application for warrant, then probable cause lang yung hawak nilang evidence, baka hindi na sila magkaroon ng opportunity to get more evidence to convict Mr. Duterte. What if pag-issue ng warrant na turnover sa kanila, probable cause lang yung hawak nila, mabibitin sila. So that's the wisdom or the rationale for that move. So nung ni-raise nila sa certainty of conviction yung quantum of evidence, naghahabol sila ng na maabot yung threshold na yun. Ito, estimate lang po ito mga late November to early December yung warrant. Lagi pa yan ang mga pahayag ni dating Senador Antonio Trillanes IV at sina Duterte, De La Rosa at ilan pa mga dati at kasalukuyang police official ay tinuturo na nasa malaking papel o naging utak umano ng issue ng extrajudicial killings na nangyari sa kasagsaganang drug war. Ang nasabing patayan ay isa sa mga iniimbestigahan ngayon ng makapangyarihang Quad Committee ng mababang kapulungan ng Kongreso. Batay umano sa pakikipag-usap nito si Trillanes sa kanyang mga kakilala na may direktang kaugnayan sa International Criminal Court, pinag-aaralan na din ng international body ang mga lumalabas na impormasyon sa mga serye ng pagdinig na ginagawa ng naturang lupon. Narito pa ang mga patuloy na pahayag ni dating Senador Trillanes. Namomonitor nila yan at natutuwa sila. Marami sila nakukuha na impormasyon.
And I believe because of the Quadcom hearing, mas maaabot na nila yung threshold na yon. Dagdag pa yan ng dating mambabatas na si Antonio Trillanes IV. Una nang sinabi ng dating senador na posible ngayong Oktubre ay mailabas na ang arrest order laban sa grupo ni dating Pangulong Duterte. Samantala, mga naghahain naman ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador at Certificate of Nomination Acceptance naman sa party list groups ngayong araw, matumal pa rin. Samantala, itong kapatid ni Senator Raffy Tulfo na si Ben Tulfo tatakbo rin bilang senador sa 2025 midterm election. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ni Bombo Kelly Cordero. Matumal pa rin ang naghahain ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador at Certificate of Nomination and Acceptance sa mga party list group sa ikalimang araw ng filing dito sa The Manila Hotel, 10th City. Pero kanina, isa sa kilalang personalidad na naghain ng kanyang kandidatura sa pagkasenador ay si Ben Tulfo, kapatid ng senador na si Raffy Tulfo at ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo. Ayon sa Filipino TV personality at entrepreneur na si Ben Tulfo, hindi na siya humingi ng permiso sa kanyang mga kapatid sa pagtakbo. Pero nilinaw niya na nag-usap-usap sila magkakapatid hinggil sa kanyang paghahain ng kandidatura. Ani Tulfo, hindi siya naniniwalang matatawag na political dynasty sakaling manalo siya sa pagkasenador at magkakasama silang magkakapatid sa public office. It's not dynasty. No, it's not. We don't have it any district. Maybe on the executive level you can say that pag nag-gobernador ka or nag-mayor ka because you have a district. But running for Senate, it's a national office. You cannot have dynasty. It's like saying, kasalanan ba namin kung minahal namin ang aming profesyon sa media na pareho kami ng aming inibig, binigyan ng importansya, parang pamilya ng mga lawyers. Everybody wants to be a lawyer because the daddy was a lawyer, the mom was a lawyer, so everybody called family lawyers. Sa araw rin ito, ilan sa mga advokasya ng mga tatakbo mapasenador man o party list ay sumisentro sa karapatan ng mga manggagawa, partikular na sa mga construction workers. Ang independent senatorial aspirant na driver at construction worker na si Warlito Bouvier ang pinakaunang naghain ng COC sa pagkasenador ngayong araw. Anya, gusto niyang isulong ang pagtaas ng sahod ng mga construction worker at pantay at patas na batas para sa mahihirap. Panalin po ako na maiupo bilang senador. Ang kaunang-unang pong advokasya mataasan ng sahod ang mga construction worker. Gusto pong maging patas na batas para sa mahihirap. Pantay yung patas na batas sa mahihirap. Itong aktibong kaagapay party list naman na naghain ng CONA nais isulong sa Kamara ang pagtanggal ng value-added tax at pagkakaroon ng wage benefits. Priority siguro natin yung wage pa rin, yung minimum wage, magkano ba talaga yan? Pangalawa, yung mga non-wage benefits na nasasabi, ano bang particular ang naiisip ko yan? Number one po, siguro tanggalin na natin yung value-added tax. Kasi pag tinanggal mo yung value-added tax, diretso po ang impact sa manggagawa. Pero mo, tatanggalin mo yung 12% sa gasolina, 12% sa mga ibang bilihin. So, malaking tipid po yun. Kasunod nito, advokasya rin ng TGP party list na natanggalin na ang VAT sa mga gamot. Sa sentro nila ang isusulong nilang adhikain sa kalikasan at kalusugan. Kailangan natin ang kulang gamot. Tulad ng aming advokasya, natanggalin na ang ating value-added tax pagbili ng murang gamot. Dahil mahal po ang gamot natin sa ngayon. Unang-una, tayo po ang pang-apat sa pinakamahal na presyo ng gamot sa buong Asia. Mamaya aabangan pa natin ang pagdating ng ilang kilalang personalidad para maghain ng kandidatura sa pagkasenador o maghain ng CONA para sa kanilang party list. Sa ngayon, nasa 7 na ang naghain ng COC sa pagkasenador habang 8 naman sa party list group. Inaasahang darating mamaya sina dating Senator Leila De Lima at former Election Commissioner Rowena Guanzon. Para sa The Vote 2025 update, ito po si Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, formal nang naghain ng Certificate of Candidacy si Makati 2nd District Representative Luis Campos ngayong araw para yan sa pagtakbo nito sa pagkaalkalde ng Makati City sa 2025 midterm and national and local election.
Kasama nito ang kanyang asawa na si incumbent Makati City Mayor Abby Binay. Nakapaghain na rin ng kandidatura ang running mate ni Campos na si Congressman Kid Peña para naman sa pagkabisi alkalde ng naturang lungsod. Si Campos at Peña ay nasa ilalim ng Team United na layong ipagpatuloy nga ang nasimulang proyekto ni Mayor Abby Binay na tatakbo naman sa pagkasenador sa susunod na taon. Makakatunggali naman ni Campos ang kapatid ni Mayor Abby na si incumbent Senator Nancy Binay sa pagkaalkalde ng lungsod. Sa isang panayam, sinabi ng naturang mamabatas na kabilang sa kanyang tututukan ay ang pagpapabuti sa healthcare system, social services at iba pa ng lungsod. Narito ang kanyang naging pahayag. And we will be focusing on healthcare and social services. We'll be having infrastructure programs that will be new. We will announce it in due time. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Representative Luis Campos. Sa mga karagdagan pa nating balita, nakitaan ng paglago ang mga pautang ng mga bangko nitong nakarang Agosto. Base sa preliminary entry, ang outstanding loans ng Universal at Commercial Banks pati na ang net of reverse repurchase placement ay nagtala ng mabilis na pag-angat sa 10.7% year-on-year. Para naman yan sa buwan ng Agosto at yan ay mula dun sa dating record na 10.4% para sa buwan ng Hulyo. Para sa month-on-month seasonally adjusted basis, ang outstanding loans at net reverse repurchase na placement ay tumaas ng 0.8%. Kaugnay nito, ang outstanding loans mga kabombo sa residence at net and reverse repurchase na placement ay lumago naman ng 10.9% mula yan sa 10.4% na data noong buwan ng Hulyo. Samantala, ang outstanding loans to non-residents ay nakitaan din ng mahinang pag-angat na 1.5% sa buwan ng Agosto na mas mababa kumpara sa 9.2% sa nakalipas na buwan. Ang loans para sa production activities ay umakyat ng 9.4% mula sa 8.8% sa nakalipas na buwan. Ang paglagong ito mga kabombo ay sinasabing dahil sa magandang kalakalan sa key industries, kagaya na lamang ng real estate activities na mayroong 13.2% at yung wholesale and retail trade kasama yung repair ng mga motor vehicle at motorcycle ay nasa 10.7%, yung manufacturing 9.8%, at transportation at storage 23.4%, electricity, gas at steam pati na ang air conditioning supply ay 7.0% ang nai-record ng mga observers. Ang consumer loans mga kabombo to residents ay bumagal naman ng bahagya 23.7% mula yan sa dating 24.3% na naapektuhan ng credit card lending. Tinitiyak naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ipagpapatuloy nila ang maayos na domestic liquidity at lending conditions na tutugma doon sa price and financial stability objectives ng kanilang tanggapan. Bombo International News. Samantala, umabot na sa 667 katao ang napaulat na nasugatan sa kasagsagan niya ng pananalasan ng bagyong Kraton sa Taiwan. Batay sa tala o sa report ng Taiwanese government, karamihan sa kanila ay mula sa mga binahang distrito ng Taiwan. Ngayong araw, Oktubre 5, nananatiling sarado ang 4 na coastal district na kinabibilangan ng Wanli, Zhongshan, Xiamen at Shanxi. At dahil nga sa labis na pagbaha dulot ng ilang araw na pag-ulang naranasan ng naturang estado. Samantala, nananatili namang walang supply ng kuryente sa humigit kumulang 100,000 kabahayan habang halos 130,000 kabahayan naman ang walang malinis na supply ng tubig. Nananatili pa rin sa 2 ang bilang ng mga nasawi. Ang mga ito nga ay una nang napaulat na nasawi bago pa man ang paglandfall ng naturang bagyo. Isang individual naman ang patuloy na pinaghahanap hanggang sa ngayon. Sa ngayon rin ay unti-unti na rin binubuksan ng Taiwanese authorities ang flight ng mga eroplano, mga railway
at land transport matapos itong isara sa loob ng 2 araw. Sa karagdagan pang balita, tiniyak ng Department of Finance na ginagawa ng gobyerno ang lahat ng makakaya nito para maging abot-kaya ang mga bilihin bago pa man ang pagsapit ng Pasko. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, layunin nito na gawing merry ang Christmas ng bawat mamamayang Pilipino. Ginawa ng kalihim ang naturang pahayag matapos nga ang naitalang 1.9% na inflation outturn nitong Setyembre. Ibig sabihin, nagkaroon ng pinakamababang inflation sa ating bansa sa loob ng 4 na taon. Sinabi ni Recto na mayroon silang mga ginagawang bagong interventions para matugunan ang food and non-food inflation dito sa Pilipinas. Isa na nga ito mga kabombo ang bagong batas na Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Inaasahan na magagamit ang naturang batas para naman mapigilan ang malawakang smuggling, hoarding at iba pang mga illegal na aktibidad na may bahid ng pangkalakalang aspeto na makakapinsala sa ating ekonomiya at ito ay itinuturing na pananabutahe sa ekonomiya ng ating bansa. Samantala sa iba pang mga balita, naniniwala itong si dating Executive Secretary Victor Rodriguez na hindi papatay ang charter change o itong Chacha movement. Dahil dito umapila sa publiko ang naturang opisyal na bantayan ang umano'y pagtatangka ng ilan na baguhin ang 1987 Philippine Constitution. Babala ni Rodriguez, posibleng simulan muling ungkatin ang pagbabago sa ilang probisyon ng saligang batas pagkatapos ng midterm elections. Bagaman ang mga nagtutulak nito ay mayroon aniyang kontrol sa mababang kapulungan ng Kongreso sa kasalukuyan, nararamdaman umano nila ang ilang pagkontra mula sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Ayon kay Rodriguez, kung magkakaroon ng pagbabago sa mga miyembro ng Senado at pupunan ito ng kaalyado ng mga nagsusulong ng charter change, tiyak aniyang gagamitin nila ito upang itulak ang pagbabago sa saligang batas. Naniniwala si Rodriguez na hindi pa binibitawan ng mga proponent ng charter change ang kanilang pagnanais na mabago nga ang ilang probisyon ng konstitusyon sa kabila ng naunang lumabas na survey na 88% ng mga Pilipino ang umaayaw na mabago ito. Si Rodriguez, mga kabombo, ay dating nagsilbi bilang Executive Secretary ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang mga unang buwan sa pwesto. Sa iba pa nating balita, pipilitin ng Department of Agriculture na makabili na ng 600,000 na African Swine Fever vaccine bago pa man matapos ang taong kasalukuyan. Ginawa ng ahensya ang naturang pahayag matapos maging matagumpay ang pagbubukas ng ahensya doon sa mga babuyan mula nga doon sa isinagawang vaccination at dinaos ito dyan sa may Lobo, Batangas. Halos 1 buwan na isinagawa ang bakunahan para sa mga baboy sa ilang farm sa naturang lalawigan, kung saan nakabo kagad ito ng mahigit 90% na antibodies. Una nang bumili ang ahensya ng paunang 10,000 doses ng anti-African swine fever vaccines sa pamamagitan ng emergency procurement. Ipagpapatuloy din ng naturang ahensya ang pagbabakuna sa mga baboy sa probinsya ng Batangas gamit naman ang natitirang doses ng biniling 10,000 dose ng anti-African swine fever vaccines. Bago matapos ang taon, inaasahan ng ahensya na magiging commercially available na ang naturang bakuna para sa Pilipinas. Bombo Police Report. Nasawi ang isang motorcycle rider matapos na pagbabarili ng hindi nakikilalang riding in tandem sa Osmeña Highway sa lungsod ng Maynila. Unang inakalang na aksidente lamang ito, ngunit nang nilapitan ay nakitang may tama ito ng bala ng baril sa kanyang katawan at bewang. Batay sa salaysay ng tanod sa lugar, bagamat nakarinig sila ng sunod-sunod na putok ng baril, ay una nilang inakala na naaksidente lamang ang naturang biktima. Hindi rin kilala ng mga tanod ang biktima dahil hindi nila ito residente.
Ay naman sa kapatid nitong babae na pag-alamaan o nagpaalam sa kanya ang kanyang kapatid na biktima na susunduin lamang ang kanyang nobya sa lungsod ng Makati. Aniya, 1 oras na ang lumipas at hindi na ito makontak. Ang biktima ay may tama ng bala sa ulo at sa bewang. Batay na rin yan sa naging inisyal na investigasyon ng mga otoridad. Tinik naman ang pulisya na kanilang masusing iimbestigahan ang insidente para matukoy ang motibo at kung sino ang nasa likod nito. Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pinag-aaralan na ng mga otoridad ang ilang footage na kuha ng closed-circuit television sa barangay kung saan ay tinambangan ng convoy itong si Bulacan Board Member Ramil Capestrano. Lumalabas na bago ang insidente ay isang van at 2 motorsiklo ang bumubuntot doon sa sports utility vehicle itong sina Capestrano. Habang ito ay bigla naman daw na nagpaula ng bala yung mga salarin mula sa kinalalagyan o kinaroroonan ng mga ito. Kahapon mga kabombo nang bumuo na ang Philippine National Police ng isang Special Investigation Task Group. Yan ay upang manguna sa investigasyon para naman sa naturang insidente ng pamamaril. Unang nangyari ang pananambang noong hapon una nga itong mga kabombo na naiulat nitong hapon, Oktubre 3 habang pauwi itong si Capistrano mula sa sesyon ng Sangguniang Panlalawigan ng Bulacan. Dead on the spot ang naturang board member kasama ang kaniyang driver na kinilala naman sa pangalang Cedric Suarez. Sa follow-up investigation ng Philippine National Police, na-recover ng mga otoridad ang mahigit 50 piraso ng basyo ng bala ng high-powered firearm sa pinangyarihan ng pananambang at ito ay magiging daan na rin para sa mas malaliman pang pagsisiyasat. Samantala, patuloy na minomonitor ngayon ng National Electrification Administration ang 2 electric cooperative na naapektuhan naman ng nagdaang Super Typhoon Juliana. Ayon sa ahensya sa ngayon ay nagkakaroon pa rin ng partial power interruption ang Batanes Electric Cooperative na siya namang nakakaapekto sa mga customer nito sa naturang lalawigan. Naibalik na rin ang normal na operasyon ng Ilocos Norte Electric Cooperative matapos ang 100% repair na isinagawa ng mga tauhan nito. Batay sa datos ng NEA, Disaster Risk Reduction and Management Department, aabot sa 24 mula sa kabuang 29 na munisipalidad sa lalawigan ang mayroong normal na supply ng kuryente o katumbas ito ng 82.76%. Pumalo rin sa 1 milyon na mahigit ang inisyal na pinsala ng Bagyong Julian sa Abra Electric Cooperative at Benguet Electric Cooperative. Umabot rin sa 23 electric cooperative ang naitalang naapektuhan ng naturang sama ng panahon mula sa 8 lalawigan at 4 na rehiyon sa bansa. Sa puntong ito ng ating balitaan, nakatayo dyan sa Bicol Region. Ang filing ng Certificate of Candidacy ay naging agaw pansin dahil itong si former Vice President Attorney Leni Robredo at yung kanyang buong line-up ay sabay-sabay daw na naghain ng kanilang kandidatura ngayong araw dyan sa lungsod ng Naga. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Naga. Bombo Dennis, Bombo Victor, nakapaghain na ng kanyang Certificate of Candidacy sa pagkaalkalde si dating Vice President Attorney Leni Robredo. Kasama nito na dumating basado alas 10 ng pagkaaga sa Comelec Naga ang kanyang mga kaalyado, ang buong line-up ng Team Naga na siyang dadalhin nito para sa paparatingan na eleksyon. Kasama ni Robredo ang kanya din na 2 anak na sila Aika at Jillian, gayon din ang buong team ng Team Naga, gayon din yung mga supporter kung saan sabay-sabay na naghain ng kanilang kandidatura ang buong lineup nito. Eksakto alas 10 ng umaga nang dumating at alas 10:45 naman nang natapos ang kanilang paghain ng Certificate of Candidacy. Sinalubong ang dating Vice Presidente ng kanyang mga supporters kung saan masayang nakipagkumustahan ng dating Vice Presidente sa mga tao, lalo na sa mga matyagang naghintay sa kanyang pagdating. Maalala kahapon
Kahapon, opisyal nang idineklara ni Robredo ang kanyang pagtakbo sa pagkaalkalde ng lungsod ng Naga, kasama naman ang buong Team Naga sa ilalim ng Liberal Party. Maalala pa, palagi ang Oktubre 5, naghahain ng kanyang kandidatura si Robredo dahil mayroon anya itong malalim na ibig sabihin sa numerong ito. Kung maaalala, October 5 taong 2012, 2 buwan pa lang halos nang mamaalam ang asawa nito na si former DILG Secretary Jesse Robredo, last minute na naghain ng kandidatura sa pagkokongresista ng 3rd District ng Camarines Sur sa kabila ng walang pera at kulang ito sa mga resources. Habang October 5 taong 2015 naman, naghain ng kanyang kandidatura sa pagka-vice presidente si Robredo at maswerte naman itong nanalo. Habang October 5 din taong 2021 nang mag-file naman ito para sa posisyon ng pagka-presidente. Samantala, taong 1988 naman nang manalo si former Mayor Jesse Robredo at hinawakan ang posisyon sa pagka-mayor ng Naga. At doon din na ipinanganak yung sinasabi nila na good governance na sa pagsiservisyo sa buong lungsod ng Naga, ganun din sa mga mamamayan nito. Ganun din ang gustong mangyari ni Attorney Leni Robredo, kung kaya pinagmabuti nito na tumakbo ulit o tumakbo sa pagka-mayor ng Naga City upang maibalik yung good governance na mula pa niya sa kanyang asawa. Sa ngayon, atin munang pakinggan ang buong naging detalles ng mga naging statement ni former Vice President Leni Robredo, Attorney Leni Robredo, sa kanyang pagtapos ng file ng Certificate of Candidacy. Lagi ko naman tong sinabi na even before. Kasi parang June or July this year, nag-decide na talaga ako to run for city mayor dito sa Naga. Nasubukan ko na mag-legislative, nasubukan ko na mag-executive. Sigurado ako na mas mahusay ako sa executive position. Pangalawa, talagang passion ko yung community work, na ito yung buod ng pagiging mayor. Hindi ka lang manager ng city, pero yung community work talaga yun yung anchor ng trabaho mo. At yan ang tinig ni former Vice President at Attorney Leni Robredo. Mula dito sa Bombo Radyo Naga, yan ang aming ulata para sa... Yes, Bombo Danis. Yan. Oo. Nais ko lamang ang malaman para sa balansing pag-uulat natin ng mga impormasyon mula dyan sa lungsod ng Naga. Sino ba yung matunog namang makakalaban nito? May nag-file na ba ng kandidatura na makakalaban ni former Vice President Leni Robredo, Bombo Vladis? Yes, yan na Bombo Danis ang isa sa interesting na balita dito sa lungsod ng Naga, dahil hanggang ngayon sa ika-5 araw wala pa rin na halos nagfa-file ng Certificate of Candidacy sa pagka-mayor nakakalaban dito naman kay Attorney Leni Robredo. So isang team pa lang yung mga naghahain bukod doon sa mga magiging independent na lineup sa natatakbo for councilors and vice mayor. Pero sa pagka-mayor, si Attorney Leni Robredo pa lang, Bombo Danis. Okay. May tanong din ang co-anchor natin dito, si Bombo Victor Yantino. Bombo Vic? Bombo Vladis, matanong ko lamang kasi sa pagkakaalam ko dating magkalinyada o magkapartido itong si incumbent Naga City Mayor Nelson Ligacion at itong si Leni Robredo. Sa ngayon, may balita ba kung ano yung plano, ano yung tatakbuhang posisyon nitong si Mayor Nelson Ligacion? Yes, Bombo Victor, iyan yung tinatawag dito na nandito daw yung mga paggagalang pa rin doon sa mga dating naging kaalyado, and ngayon kaalyado pa rin so walang magaganap na labanan sa pagitan ni Attorney Leni Robredo and then incumbent City Mayor Nelson Ligacion, dahil si City Mayor Nelson Ligacion ang pinaplano nito na takbuhan sa paparating na eleksyon ay ang pagiging 3rd District Representative ng probinsya ng Camarines Sur, Bombo Victor. Yes, Bombo Vladis, alam naman natin na maganda na ngayon yung Naga City at malayo na doon sa
mga nakalipas na panahon. At may nabanggit ba si dating Vice President Leni Robredo kung ano pa yung mga programa na tututukan niya sakaling manalo nga bilang alkalde ng lungsod? Marami, Bombo Victor. Actually, nung mga nakaraang araw, atin din siya nga nakausap. Inilatag nito isa-isa. Gusto niyang ibalik yung mga consultation sa kada barangay, all the 27 barangay ng Naga City, kung saan palagi daw na naririnig yung mga hinaing o kung ano man yung mga nagiging problema para madaling nasusolusyonan. So isa ito sa gusto niya nga maibalik dito sa lungsod ng Naga, Bombo Victor, yung government city ng LGU Naga is mailapit naman sa taong bayan, lalong-lalo na sa mga Naganyo, Bombo Victor. Sige, with that, maraming salamat Bombo Vladis at from time to time ay kuha pa kami ng mga karagdagang update baka sakali na may humabol ngayong weekend dahil tuloy-tuloy pa pala itong filing hanggang 8 yan ng buwan ng Oktubre. Thank you so much. Ingat kayo dyan. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Naga. Bombo Vladis kayo nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Para sa mga fans ng basketball, tinalo ng defending champion na Boston Celtics ang 2023 NBA champion na Denver Nuggets. Yan ay sa preseason opener ng National Basketball Association. Muling nagpakita ng kanilang magandang opensa ang 2024 NBA champion matapos itong gumawa ng 23-pointers sa kabuuan ng naturang laro kumpara yan sa 12 lamang na naitala na ganti ng Denver Nuggets. Nanguna sa laban ng Celtics, ito si Peyton Pritchard na gumawa ng 21 points at 6 na assists. Habang 12 points naman ang naging ambag nitong Boston Star na si Jason Tatum. Para sa Nuggets, gumawa ng 14 points ang big man at 3-time MVP na si Nikola Jokic. Habang 12 points at 8 assists ang naiambag naman ng bagong Nuggets player at triple-double king na si Russell Westbrook. Naging pahirapan para sa Nuggets ang maraming turnovers na umabot naman sa 23 na sinamantala ng mga defenders ng Boston Celtics para sa kanilang tagumpay. Samantala, kinasasabikan ngayon ang nalalapit na pagbubukas ng bagong season ng NBA. Nasa 4 kasi na Filipino-American players ang kinuha ng iba't ibang kupunan sa National Basketball Association. At pinamunuan ito ni Neo Utah Jazz player Jordan Clarkson. Hindi nakapaglaro ng ilang bahagi ng nagdaang 2 season itong si Clarkson dahil yan sa mga injuries. Inaman naman ito na ginugol niya ang bakasyon sa pagpapagaling lalo na sa pagkatapos nga ng kinuha itong maglaro sa Gilas, Pilipinas noong FIBA World Basketball World Cup. Habang ang number 2 overall 2021 pick naman ng Houston Rockets na si Jalen Green ay abala ngayon sa pagiging isang ama. May average ito ng nasa less than 20 points at nakatuon ito ngayon sa team goals. Titiyakin naman ni undrafted Phil-American rookie Boogie Ellis na ibibigay niya ang makakaya para mangibabaw ang Sacramento Kings. Isa sa mga inspirasyon niya sa laro ay ang pagiging assistant coach niya, si PBA legend Jamie Alapag na nasa 2nd taon bilang assistant coach ng Kings. Labis naman ang kasabikan ng Phil-Am player na si Ron Harper Jr. dahil kinuha siya ng reigning NBA champion na Boston Celtics mula sa Toronto Raptors. Hindi nakapaglaro nung nakalipas na season si Harper dahil sa injury at nakasama na ito sa preseason ng talunin ng Celtics ang Denver Nuggets sa laro sa ginanap na dyan ho sa may Abu Dhabi. Magsisimula ang bagong season ng NBA sa darating na Oktubre 22. Abangan pa mamaya mga kabombo, makiki-update tayo sa mga karagdagang impormasyon ukol naman doon sa mga ipinapatayong mga bahay, lalo na doon sa mga naapektuhan ng sama ng panahon sa bahagi po ng Hilagang Luzon. Dahil may mga restrictions, lalo na dyan sa Batanes, hindi po pwede na magtayo ka lang basta ng bahay ng walang sapat na mga pahintulot. Dahil yan ay area po na kumbaga
protected area na deklarado po yan ng umiiral ng mga patakaran, kinakailangang sumailalim doon sa mga akma ng pagpapaalam bago makapagpatayo ng mga bahay. Mamaya po yan mga kabombo, Samantala, inaasahang mapapauwi na sa Pilipinas ang mahigit 200 overseas Filipino workers mula sa bansang Lebanon sa mga susunod na linggo. Sa kasalukuyan ay pinoproseso na ng Department of Migrant Workers ang exit permit ng 200 mahigit na Pinoy workers na una nagpahayag ng kagustuhang makauwi sa bansa kasunod dyan ng lalo pang paglala ng sitwasyon sa Lebanon. Ayon kay Department of Migrant Workers Undersecretary Bernard Olalia, agad ibiniyahe ang mga ito pauwi dito sa bansa. Mula sa naturang bilang 111 sa kanila ang naghihintay na lamang ng pinal na araw ng kanilang biyahe mula sa Lebanon. Ang nalalabing mahigit 100 ay kasalukuyan naghihintay ng kanilang exit permit para tuloy na ring makabalik dito sa Pilipinas. Git pa na naturang opisyal, nakahanda rin ang tulong na ibibigay sa kanila pagbalik nila dito sa ating bansa. Sa kasalukuyan ay mayroong 11,000 na overseas Filipino workers ang naroon sa Lebanon. Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Mamamahagi ang Department of Human Settlement and Urban Development ng shelter assistance para yan sa mga pamilyang nasiraan ng bahay dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Julian. Sa isang pahayag ay sinabi ni Department of Human Settlement and Urban Development Undersecretary for Disaster Response Randy Esculango na magbibigay sila ng unconditional cash assistance na nagkakahalaga ng 30,000 pesos para yan sa mga totally damaged ang bahay. Aabot naman sa 10,000 piso mahigit at iba pang tulong ang maaaring ipagkaloob doon sa mga bahagya lamang na napinsalang kabahayan. Ayon kay Esculango, ang halagang ito ay sa ilalim ng Integrated Disaster Shelter Assistance Program ng kanilang opisina. Nananatilian niyang committed ang kanilang tanggapan sa pagpapabot ng tulong doon sa mga pamilyang nawala ng bahay dahil naman sa bagyo. Kailangan lamang na sumailalim sa aktual na evaluation bago ang release ng naturang halaga. Sa data na inilabas ng Department of Social Welfare and Development Disaster Relief Operations Monitoring and Information Center, pumapalo na sa kabuang 1,800 mahigit ang naitalang napinsalang kabahayan dahil pa rin sa Super Typhoon Julian. Mula sa nasabing bilang mga kabombo ay nasa malaking numero dito ay natukoy na labis na naapektuhan o labis ang pinsalang natamo ng kanilang mga bahay. Samantala, naniniwala ang Department of Agriculture na tuluyan ng bababa ang presyo ng bigas sa mga darating na araw. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary at Spokesperson Arnel de Mesa, ito ay dahil yan sa mararamdaman na ang binawasang taripa sa mga imported na bigas. Ilan din sa mga dahilan ay ang pagluwag ng India ng kanilang rice exports at ang patuloy na panahon ng anihan sa bansa. Lahat aniya ng mga nabanggit na dahilan ay siyang magdadala ng magandang epekto sa merkado. Una nang sinabi ng ahensya na ang pagbabawas nga ng taripa ay makababawas naman ang presyo ng mga bigas sa merkado. Kasama rin na magpapababa ng presyo ay ang bagong pirmang batas na Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita natin, sa pagkakataong ito ay may makakapanayam tayo at yan ay may kinalaman pa rin sa mahalagang paksa na ating tinutugay-gayan mga kabombo, mga ka-Star Nation dito pa rin sa mga sitwasyon sa Pilipinas. At kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si Undersecretary Randy Esculango at yan ay mula sa tanggapan ng Disaster Response and Finance and Administrative Services ng DHSUD. Mga kabombo, pabati natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Victor Liantino. Welcome to the program. Magandang hapon po, Sir Dennis, Sir Victor. At magandang hapon po sa inyong mga tagapakinig. Okay, unang-una, ito kasing lumabas ang mga impormasyon. After nitong pananalasa ng Super Typhoon Julian dyan sa Ilagang Luzon, ano na po yung mga hakbang? Dahil ito yung worry ng mga kababayan po natin. Marami yung naapektuhan at parang seasonal. Talagang tumatama dyan yung mga bagyo pagka ganito mga period, Undersecretary. So ano po yung konkretong aksyon ng inyong tanggapan sa mga ganitong kalagayan at problema
ng mga kababayan natin dyan sa naturang mga lugar? Opo, itong nakaraang bagyo ho, itong Hulyan, mabigat ho, malakas ang bagyo ito at ang tinamaan nga ho ng malaki itong Batanes. Ang ginawa po ng aming sekretary, inutusan po kami na i-activate kaagad yung mga regional shelter cluster kasi po ang DSUD po o ang Department of Human Settlement and Urban Development ay lead agency po ng NDRIMC Shelter Cluster. So kaagad po inactivate po namin upang agad po na matugunan yung amin pong mga tinamaan nito na lugar, lalo na po yung mga nasirang tahanan, totally and partially damaged ay maaksyonan po namin at matulungan po sila. Yusek, binisita po personal ni Pangulong Marcos yung area ng Batanes. Ano po yung atas ng Pangulo sa inyo pong tanggapan? Dahil marami ang nag-aabang kung ano yung makukuhang tulong ng mga kababayan po natin dyan sa area ng Batanes. Tama po. Nandoon po kami po ang pinadala ni Secretary Acusar at inilatag po namin doon yung may tutulong ng DSUD. Sa part po ng DSUD bilang lead agency ng shelter cluster, ang magiging focus po namin yung shelter assistance para po sa nawalan ng bahay sa apektadong mga lugar. So doon po sa briefing na yon, pinuri po ng Pangulo ang ating departamento dahil sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Acusar, patuloy po siya nag-iisip ng paraan para mapabilis ang tulong sa tao. Kasama na po dito yung aming tinatawag na programa ngayon, yung Integrated Disaster Shelter Assistance Program. Dito po, sir, yung IDSAP na ito, yung Integrated Disaster Shelter Assistance Program or sa maliit na salita, IDSAP, ito po yung Post-Disaster Initiative ng DSUD na ito po yung kinonsepto ni Secretary Jose Rizalino Acusar na ngayon nga po ay pinatutupad namin para matulungan po yung mga biktima ng kalamidad. Katulad po nitong nagdaang disaster. Ito pong aming programang ito, hindi lang ito pang natural disaster, katulad po ng mga bagyo, baha, landslide, lindol o pagputok ng bulkan. Maging ito po ay nag-a-apply sa mga man-made disaster, katulad po ng nagkaroon ng sunog o kay explosion or industrial accidents o digmaan. Kaya nga po, dito po sa aming programang ito, nagbibigay po kami ng 30,000 pesos kapag po totally damaged ang iyong tahanan. At partially damaged naman ay 10,000 pesos. Yun po ang aming inilatag kay Presidente at kaagad naming inilapit sa mga local government units sa Batanes, maging sa ating governor doon. At yun po ngayon ay binubuo na nila ang master list para isubmit sa amin, ma-validate agad at maibigay po yung kaukulang tulong. Okay. Ang akin pong katandem dito si Bombo Victor Liantino. Meron ding katanungan. Bombo Vic, with your question. Yusek, marami nga pong mga bahay na totally damaged at ang ilan ho ay partially damaged. At ito hong mga naapektadong pamilya ay nanatili ngayon sa mga evacuation centers at umaasa nga na mabibigyan nitong shelter assistance. Matanong ko lamang, Yusek, gaano kayo kabilis makapagbibigay nga nitong shelter assistance? Bago ko po bigyan ng diretsong sagot yan, nais ko rin hong iparating ito, yung mga requirements. Ang requirements so kasi namin, kinakailangan po yung head of household o yung ama ng tahanan or sino man ang nangunguna doon sa kanilang tahanan, pupunta po sa local government unit para humagpalista, isama sa master list of beneficiaries yung kanilang pangalan. Ang LGU naman po isasubmit kaagad sa regional office namin yung master list of beneficiaries, maging po yung disaster report at yung certificate of eligibility. Tatlo lang po ang hinihingi namin, master list of beneficiaries, disaster report at certificate of eligibility. When you say certificate of eligibility, dinidetermine lang po kung ito ba ay partially damaged or totally damaged. Kasi po magkaiba po yung payout na ibibigay namin doon. Once na naisabit po sa amin yon, kaagad po, mabilis lang po binabalidate ng regional offices namin. Proactive po kami. Kami na mismo talaga ang mabilis na gumagalaw. Na pag na-validate po, mga 1 linggo po yon. Or baka wala pa kung mas maliit na bilang lang ng tao. Pero sa ngayon, kung mas maraming bilang ng pabahay, maabot yan siguro 1 linggo ng validation. Iaakyat to kaagad sa amin sa regional, sa central office, mga 1 or 2 araw lang ho, ibababa namin kaagad yung pondo para po sa kaukulang payout. So mabilis lang po ang aming pagbibigay ng tulong sa mga tao.
Yusek, marami nga ang mga kababayan natin na nananatili pa rin dyan sa mga evacuation centers matapos nga natamaan itong Super Typhoon Hulyan. Kumustahin ko lamang po, ano po ba yung role ng inyong ahensya dyan naman sa mga evacuation centers? Alinsunod po sa napagpasyahan ng NDRIMC o yung National Disaster Risk Reduction and Management Council, particular na po doon sa 2024 National Disaster Response Plan, ang evacuation po kasi ay sakop ng Camp Coordination and Camp Management Cluster. Lead agency po ng cluster na ito, yung DSWD. Kaya sila po yung first responder pagdating po sa mga kinakailangang ilikas. Pero samantala po, yung pagpapatayo naman ng mga evacuation center, nakaatas po yan sa DPWH. So ang magiging role po ng DSUD rito, yun yung design at yung conceptualization ng mga ipapatayong evacuation center. Kasi po iba-iba yung topography, iba-iba yung demographic ng bawat locality. Kaya po iba't iba din yung disenyo na ibibigay ng DSUD na kinukonsidera din yung unique features at characteristics ng pagtatayuan ng evacuation center. Pero po maliban po dyan, meron po kaming NHA. Sila din po yung in charge naman sa mga resettlement ng mga kababayan natin at may mga nakahanda silang mga pabahay na pwedeng ipagkaloob para maibigay sa ating mga kababayan. Okay. With that, maraming salamat po, Undersecretary, at patuloy po kaming makikibalita sa inyo. Lalo't may mga iba pang mga usapin palang kakibat dyan sa pagtatayo, no? Yung mga restrictions at iba pa. At yan, siguro pag-uusapan natin sa mas mahabang pagkakataon, Undersecretary. Thank you so much at magandang tanghali po sa inyo. Maraming salamat po sa pagkakataon. Magandang hapon po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kausap po natin si Undersecretary Randy Esculango. Siya ho ang Undersecretary for Disaster Response and Finance and Administrative Services ng Housing and Urban Development and Human Settlement Agency ng ating bansa. May kinalaman pa rin dito sa mga usapin na may kinalaman dyan sa mga naapektuhan ng sakuna sa bahagi po ng Hilagan, Luzon. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng update muli ng mga naghahain ng kanilang kandidatura. Itong si former Senator at 8th Division World Boxing Champion Manny Pacquiao, suportado yung kanyang anak sa paghahain ng kandidatura at kasama rin yung kanyang may bahay na si Miss Jinky Pacquiao. Alamin natin ang latest information sa report ng Bombo Radio Johnson. Nakapaghain na ng Certificate of Candidacy o COC ang anak ni dating Senator Manny Pacquiao na si Michael Pacquiao. Nitong umaga lang ay nagpakita ng kanilang todo suporta si dating Senator Pacquiao at may bahay nitong si Jinky nang sinamahan ang anak sa Comelec Johnson Office sa paghahain ng kandidatura bilang konsehal ng lungsod. Si Michael ang pinakabatang kandidato sa kanilang partido na People's Champ Movement o PCM. Sa panayam kay Michael, sinabi nitong ang ama ang kanyang inspirasyon na pumasok sa politika. Bago ang paghahain ng COC, nagpamisa ang buong partido sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish na sinamahan naman ng kanilang mga supporters. So, I was inspired with my dad to be involved in the politics, and seeing him give and seeing him serve the people also which inspires me as well. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio General Santos City. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo May Declaro para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, mga re-electionist at political aspirants sa lungsod ng Muntinlupa naghain na ng kanilang Certificate of Candidacy. Ilan pang kaganapan sa Metro Manila kaugnay ng paghahain nga ng kandidatura. Alamin natin sa pag-uulat ng Star FM Manila. Naghain na ng kanilang Certificates of Candidacy ang mga kandidato sa ilalim ng local political party ng Muntinlupa City na One Muntinlupa. Kabilang sa naghain ng COC si re-electionist Mayor Rufy Biason at running mate itong si Allen Ampaya.
Sumama rin sa paghahain ng COC ni Biazon at Ampaya si Muntinlupa Congressman Jimmy Fresnedi. Si Ampaya ang kasalukuyang kapitan ng barangay poblasyon ng Muntinlupa City, habang si Fresnedi ay tumatakbo rin bilang kinatawan ng nag-iisang distrito ng Muntinlupa. Sinabi naman ni Muntinlupa Mayor Biazon na may mga bagong proyekto itong ilalatag kapag pinagbigyan muli siya ng kanyang mga kababayan. Excited, masaya naman at makakapagsimula tayo ulit ng mga programa pagka tayo pinagbigyan ng tao. Sana pagdating all the way doon sa araw ng eleksyon, kasama namin kayo. Sabihin tayo, tuloy lang ang trabaho natin paglilingkod sa tao kaya. Samantala, sa Lunes pa nakatakdang maghain ng kandidatura ang mga sasabak sa lokal na halalan sa Pasay at Las Piñas. Mula dito sa 102.7 Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio, Bombo! Dako naman tayo dyan sa Central Visayas at maging dun sa Negros Island ay nasasaklaw ho ng mga concerns. Kaugnay pa rin dito sa paparating na eleksyon. Ang Commission on Elections kasi hinihiling ang paglikha ng regional office ng pulisya doon sa Negros Island region para daw sa aspetong pansiguridad sa paparating na eleksyon. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Cebu. Hinihiling ngayon ng Commission on Elections o COMELEC ang paglikha ng Regional Office ng Philippine National Police sa Negros Island Region para sa May 2025 midterm elections. Inihayag ni Regional Director Attorney Lionel Marco Castellano na ito'y upang palakasin ang mga hakbang sa seguridad para sa darating na eleksyon. Sa kasalukuyan kasi sinabi ni Castellano na maaaring hindi sapat ang setup ng pulisya para sa kinakailangang seguridad ng halalan. Kasalukuyan pang nasa ilalim ng operational control ng Police Regional Office 7 ng pulisya sa Negros Oriental at Siquijor, habang ang Negros Occidental naman sa Police Regional Office 6. Umaasa pa ito na kapag nilagdaan na ang implementing rules and regulations ng Negros Island Region, ay agad kumilos at lumikha ng Police Regional Office bago magsimula ang election period. Nauna na rin inihayag ng komisyon na posibleng isailalim sa COMELEC control ang lalawigan. Depende na rin umano sa sitwasyon at kung magkaroon ng matinding tunggalian sa posisyon kung saan partikular na tinukoy ang posisyon sa pagkagobernador. Nabatid noong Martes lang nang nilagdaan na ni Negros Oriental Governor Manuel Chaco Sagarbaria ang implementing rules and regulations na mahalaga para sa epektibong pagpapatupad ng mga inisyatiba ng lokal na pamamahala. The COMELEC, the PNP and the AFP will provide the necessary security, and hopefully if NIR will be implemented by the next year with regards to the PNP setup, it would be a great boost to our security capability here, as we will have our own regional mobile force battalion exclusively for NIR. And that additional force is most welcome or is needed for Negros Oriental. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Itong undefeated Pinoy boxer na si Charlie Suarez target naman ng world title fight sa susunod na taon matapos namungat ang kanyang rank at yan ay sa World Boxing Organization International Junior Lightweight. Alamin natin ang update ng Star FM Dagupan. Matapos ang matagumpay na laban sa American-Mexican boxer na si George Castañeda noong nakarang buwan sa Arizona, USA, patuloy na umarangkada ngayon ang karera ni undefeated Pinoy boxer Charlie Suarez kung saan umakyat na nga ito sa #1 ranking ng WBO International Junior Lightweight Division at target na ng kanyang kampo ang world title fight sa susunod na taon. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan sa personal trainer ni Suarez na si Delphine Bohols, posible umunong makaharapan ni Suarez ang isa ring mahusay na Pinoy boxer na si Mark Magsayo dahil pareho silang nasa ranking ng WBO. Siya ang #1, si Magsayo siya ang #4. So may posibilidad na maglaban talaga sila ni Charlie. Lalo na kung sino maging champion sa kanilang dalawa, tapos yung isang Pinoy maging rank #1. So may posibilidad talaga na pwede silang lumaban.
Sa ngayon, naglalaan muna ng oras si Suarez para sa kanyang pamilya matapos ang mahigit na isang buwang pananatili sa Estados Unidos para sa kanyang naging laban. Ngunit ayon pa rin kay Buholst, naaasahan umano ang puspusong paghahanda ng kanilang kampo sa mga susunod na buwan para paghanda naman ang nasabing world title fight. Si Suarez ay may record ngayon na 18 panalo at wala pa ring talo. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Mga kabombo, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maaari itong matunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, TikTok, YouTube at maging sa Facebook Live. Sa bahagi nga ng Visayas, mga kabombo, matutunghayan para sa mga Ilonggo speaking. Nariyan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas, habang doon sa mga Cebuano speaking. Para po sa inyo, Bombo Radio Cebu. Doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. Habang doon naman sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Sa pagkakataong ito mga kabombot Kastar Nation, sama-sama tayo manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is the time for sharing. Mga kabombot Kastar Nation, sa ating Christmas countdown, 81 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-tanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Nga bombo na isaud to sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hoven. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon pasiplatan anay naton kung sanday sin o iyang mga personalidad o kung individual kag mga current nga mga public servants no or mga public official nga nag-file sa ila sining certificate of candidacy. Check naton direktamente karon sa venue sang pag-file sang certificate of candidacy sa bahin sa probinsya sang Iloilo sa may distrito sang Mandurriao, si Bombo Lindsay Bade. Lin, sa report, please come in. Madamo-damo na gawa Bombo Cham no nga mga political aspirants ang nag-file sang certificate of candidacy sa ikalima nga adlaw sang filing of COC diri sa may bahin no sang sa Sivok Mall nga among venue sang filing sang certificate of candidacy para sa aton nga mga political aspirants for 2025 national and local election. So una actually nga nag-file no ka ina sining aga lang gid lamang moya si Iloilo 5th District Congressman Raul Buboy Tupas nga kung saliin magapapili ini siya kag desidido nga magpapili as Vice Governor sa Iloilo Province. Kaupo dia kaina no nga nag-file sang certificate of candidacy amo ang iyang tiayon ang iyang asawa si Iloilo 5th District Board Member Pinky Tupas nga ti magapadalagan as congresswoman sa Quinto distrito. Kagkaupod Manila, Bombot Cham, ang ilaman nga mga board members nga ginasuportahan for 5th District of Iloilo, mo ang utod man no, ni Congressman Raul Buboy Tupas nga si
anay board member Doc Darl or Nielito Tupas Bongbot Siyam nga magapapili as board member kag si Sangguniang Bayan member sang Carles na si John Carlo Ong nga magapapili as board member sa 5th distrito. Tiko na ibaluan naman naton nga sa pihak nga grupo kanday Governor Defensor may-ara man sa mga board member no sa bahin niya sa pihak nga grupo nga nagaupod sa kay former Congressman Junjun Tupas na mo magapadlagan as congressman man sa may 5th district ila to upod kadi na suportahan mo si Anay Mayor Beng Tupas Bongbot Siyam pero wala pa na naka-file sa certificate of candidacy paabot sa Lunes na adlaw kaupod mismo or mauna sila aga tapos hapon naman ang grupo ni Governor Arthur Defensor Jr. So apat sa grupo apat sila no sa ni Kong Buboy kaina nga nag-file sa certificate of candidacy. After sina mga way na isahan ka oras nag-abot man si Iloilo 1st District Representative Janet Garin na nag-file Bongbot Siyam as congresswoman mapa-re-elect si Doc Nanay sa Premier Distrito kaupod ya ini kaina ang iyang anak nga si Rica Jane Garin mapadlagan as board member sang 1st District of Iloilo kag si incumbent board member Joanne Herminanda nga mapa-re-elect man Bongbot Siyam. Pero pag tapos na sila sang pag-file no sa certificate of candidacy nag-abot si Engineer Tatay si Miag-aw Mayor Richard Garin nga pabutyag man syempre sa suporta sa iya nga mag-Iloy no nga nag-file sang certificate of candidacy. Pero naka-file na nga daan man si Engineer Tatay dito sa Miag-aw? Yes, Bongbot Siyam. Naka-file na siya after ito sa pag-file sa Banwa sa Miag-aw as mayor. Nagkadto di siya dayon. Nagpadulong diri siya no sa may venue sang filing sang certificate of candidacy for provincial COMELEC. Bongbot Siyam. Ginpakigangutan taman gani no si 1st District Congresswoman Janet Garin kay ginkuhaan taman sa balasang reaksyon kung sino yang iya nga mangin Vice Governor kay tibalaan taman si Congresswoman Janet Garin lapit man ni siya kay Gov kag lapit man ini siya kay Congressman Buboy o galing ti parehas ni sila sang partido ni Congressman Buboy kag ni board member Binky nga ara sa lakas CMD Bongbot Siyam. Pero tinagsaling dari no si Congresswoman Janet Garin nga hindi pa siya makahatag sang definite yagidabi kung sino kiyang pagasuportahan niya as Vice Governor sa probinsya sang Iloilo. Nang mapilian niya abi si Congressman Buboy or si Mayor Lian De Buque sa part naman niya sang grupo ni Governor Toto. Kay suno sa iya nagapati siya nga may panahon pa ya nga maistoryahan nila tanan kay importante gid kuntani ang communication Bongbot Siyam kay ang natabo kung siya ang maglantaw, duging kulang bala sang tiyempo or sang panahon Bongbot Siyam nga mag-istoryahan na ibala sila nga kati mga amiguhay malang ni sila magkaupod mananggani sa House of Representatives ang ginatumod niya dari mo si Iloilo 4th District Representative Biron Bongbot Siyam kasi istorya man siya kaina antes siya nag-file no sa certificate of candidacy naka-istorya man sila kuno ni Kong Buboy kati kinambalan niya balanga open sila for communication anay so ma-file ang anay abi subong sila sang certificate of candidacy samtang waay pa ang Oktubre 8 basi pwede pa maistoryahan Bongbot Siyam kung sino gid abi mo mapadlagan as Vice Governor kung may mapaiway i-give up ang may mag-give up abi sa tunga ni Mayor Lian or ni Congressman Buboy Tupa so lang tawon pa ina Bongbot Siyam so hindi pa siya makahatag kung ano gid kung sino gid ang iyang suportahan kay kung saya kung wala gid abi Bongbot Siyam magpaiway
sa tunga sang duha istoryahon niya na lang niya kuno mga ayo na lang siya kuno ya sang opinion sa mga mayor, sa mga leader manabi no nga ti kilala yaman kung sino ang dapat nga ti suportahan natawon manabi ang capabilities ang tagsa-tagsa pero ti tamo paman gani kuno sang opportunities Bombot Sam kay nagdapati siya nga makakonsentrate ang tanan kung wala nagaaway kag nagaintindihanay sa politika. Yari pala, pero antes na pamati si Doc Nanay, si Congresswoman Janet Garin, you been mention kay gina sa iya siningagin payag pangita siya sa Chimpo para makaistoryanay. So there was a time or sa na-interview ko si Congressman Boboy, do mo man itong Chimpo kinapangita inistorya. Ano sila nga duwawa inalakip sa inistoryanay kung matabo, bumbulen, so butselingon nga segundo, tercer, kag kwarto distrito lang naging istoryanay. Nakibot lang gani kuno siya Bombot Sam suno sa iya kay Congresswoman Garin na may amo na nagali kay una yabalaan niya aware siya mismo na may interest kuno ang bata yan ni 4th District Congressman Ferginel Biron nga magpadlagan as Vice Governor pero why siya naglaom nga i-pursue kag ti mapadlagan si Mayor Leanne Buque nga tilain gali pala ang ila gali nga ila gali nga napilian abi ni Gov kay wala siya nalakip sa inistoryahanay Bombot Sam amo na gani nga namangkot pa siya kung ano ang nagkakaratabo nga amay amo ni bala nga amay may kontrahanay sa politika especially sa isa lang gidya kaposisyon so ginhabalan na siya nga daan kuno last time mati standby lang, hulaton lang kung ano pagid ang mga further instructions pero nakibot lang siya nga may ara galisang may babunggo no kay Congressman Raul Boboy Tupas. Yari bala Bombot Sam pamatian naton ang nanging pahayag ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin. Nagapati akong may panahon pa nga maistoryahan pa namon ang tanan-tanan kay importante gid katama ang communication. No, medyo ang natabo ya ginkulang no kang panahon nga magambalanay and as I was talking to Congressman Boboy Tupas earlier, file lang anay tanan pagkatapos all doors should be open for communication kay ti kapati ako yang may panahon pa nga para maistoryahan ang tanan-tanan. We'll discuss it with the party kag kinahanglan man namong konsultahon ng amon mga mayors, kinahanglan man namong konsultahon ng amon mga lideres. Pero gapati man ako sa gihapon nga laban-laban magkaistoryahanay gid sanda. Let's cross the bridge when it comes. Gapati man ako nga ti duro gihapon ang opportunities kay ti mas maka-concentrate ang tanan-tanan niya sa ubra kung hindi mag-irinaway sa politika. We have reached out to the leadership of the party. Kay kang una-una nga natabo ni siyempre ako nakibot ako pero duro kami kang ginalagas kay isara ang libro kang budget kag i-transmit sa Senate. So namangkot ako ano ang gakatarabo and I was told stand by, wait for further discussion kag taw-an ginaya panahon para nga maistoryahan. We were not aware. I nakabalo ako, I knew nga may interest ang bata ni Kong Ferg. Nagkastoryahan na kami ato yang after kang birthday ni daday kami nagkapdanay kami sa pabalik sa Manila. Pero I was hoping na magkaistoryahan na sila ni Kong Boboy. So kang dira ya kay nag-multitask ako ga sako ko ya sa floor. Intawagan ko si Congressman Ferg kung ko diin karon mambal niya sa bangko kung ko uli ka dayon palihog kag para maistoryahan no? So he mentioned nga sige mauli siya but he came quite late kag puno siya katama kang meetings no? So I requested for a meeting kay nakita ko man nga open man ang tanan-tanan nga maistoryahan no? Unfortunately tibalan taman no kung ano kasako ko si Congressman Biron tamo siya kang mga meeting so nastorya ko man si Kong Boboy pakaintindi ko ato yang launching no kang alliance ang mga senador dito nagkaistorya sa dadali and I was discussing it with both of them sa pakaintindi ko is they're both open to sitting down and talking. So amo to nga rito kapamangkot ako na ano niya daw
muna ba lang ginatawag nga ma-realize mo nga time is really gold kay India, ginkulang sila kang oras nga mag-discuss. So we asked the leadership no sang alliance and mutong hambal nanda, let's allot times to discuss and to talk. O garing lang kay sa subong, duro-duro gabay ang gina-discuss, kaya ang ginapang-settle are mostly the gubernatorial and the congressional posts. So amo na ang situation, and ang instruction is to stand by. Kay ti patapuson lang ang filing, kay ti ipatawag ya para magkaistoryahan na yung tanan-tanan. Nabatian babotson si Iloilo 1st District Congresswoman Janet Garin. All right. Para sa The Vote 2025 update, si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade. So, as of 1 p.m. ang naka-file, no? Board members, mga aspirant, si Rica Jane Garin, no? Ang anak nanday Doc Nanay and Engineer Tatay, si board member Joanne Herminanda. Sa pagka-congressman, mapari-elect si Congresswoman Doc Nanay, Janet Garin. Sa 1st District ni, no? Sa 5th District iya, nag-file sa ilang sininga COC para iya sa board member, niluto pa si Doc Darl, nilito tupas rather si Doc Darl, si John Carlo Ong. No, muni sila mga kandidato. Sa pagka-congressman, si board member Binky Tupas sa 5th District, kagina, upod sa kay Congressman Raul Bubay Tupas nga papili karon bilang vice gobernador. So pa lang ni so far ang ara sa bahin karon niya sa probinsya sa Iloilo, pero ang hambal iya ni Doc Nanay, ni 1st District Congresswoman Janet Garin, sa niya file ang kitanay kay nagapati siya nga may tsimpo pa para nga mahitso ang tanan, nga wala sang kinontrahanay. Saton sini nga mga kabumbo, no? May mga paghitsuanay nga daw kasubong iyang kung mahimo pa lang wala na sang binungguanay. Kay ang tinutuyo kuno isa man lang para sa kayuhan sa mga pumuluyo nga ila sini ginapanerbisyuan. Pero what will happen sa mga tao iya nga nagasandig? What will happen sa mga tao nga nagasuporta? No? Talikdan nyo yang inyo sini nga gin pangako nga kung ako inyo suportaran, amo sina mo sadto. No? Kay kun mayara karon sang mga makabig naton hinitsuanay, no? Negosasyon, ang nagakapatay sila dring espiritu sang demokrasya. Although hindi taman iya ma-discount nga may kaayuhan gidman kung ang tagsa-tagsa nagahugpong kung mag-isa. Oh? Pero hindi taman iya pagdulaon ang kinamatarong sang tagsa ka individual nga magpili kag nagakadapat nga may pilian. Oh? So may pros and cons sa dako so-called sini negotiation. No? Kag daw kasubong iya nga wala na sang eleksyon, kunti appointment na ang matabo. Oh. Tisa karon banwa kung may mga nag-file for a certain position nga mayara sila sa kasumpong, no? So be it. Para iya nga may pilian ang pumuluyo. No? Kag sila iyang mag-desider nga ti si kandidato A amo iyang mas makahatag sang kayuhan sa pumuluyo.
si kandidato B, mas maayo pagid. Kumbaga may pilian kita, no? Hindi nga itunghol lang da sa aton, whether you like it or not, kaya mo niyang kagustuhan sang politiko, hindi iya interes sang pumuluyo. Mapatay na iya ang espiritu sang demokrasya kung mag-amo sina. Sa aton sining matag palamati. Kagti, ang eleksyon abi kay daw kasubong nga gin lamuran na iya sang interest, personal interest, no? Personal gain. That is why ang iban siniiya for them nga magapabilin dira sa posisyon, no? They will move heaven and earth para lamang ati hindi na mabudlayan, kag magapabilin sila sa ila siniya nga posisyon. Pero kung lantawon naton sa aton sini nga mga kabumbo, may kontra ka man sa politika ukon wala, kung nauyunan ikaw, kung maayo ang imo sini nga performance, wala ikaw sang dapat ikakibang nga posible madulaan ikaw sang posisyon or hindi ikaw pagpilion sang mga pumuluyo. Kaya mo sina, mas maayo yang nga may pilian ang pumuluyo sa aton sini nga mga kabumbo. Kay this is election, not selection or appointment sa aton sini karon nga mga tagpalamati. Tilaw man ta sa mga masunod pagin sini may nadlaw or within the day may maga-file pagin sa ila sini nga certificate of candidacy. Now, kadto kita sa bahin iya sang syudad sang Iloilo. Kay mauna kita diri Banwa sa bahin iya sang Team Uswag. Ang Team Uswag Banwa naga pahayag nga ti preparado, kompleto, kag nakahanda nga magserbisyo sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Pero bangod gani Banwa nga wala na dayon ining negosasyon nga ginapangabay ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ti makapilaman kabes nga may mga final meeting, may arigluhanay, may inistoryahanay, tinagatakop lang iya ang adlaw sa tagsaka pagpahayag nga sa hapon, buwas, may amusin, may amusadto. No? Pero, ang piyak nga kampo, ang Team Gugma, tiway sila sang confirmation regarding sa meeting, negotiations. May confirmation man sila sa negotiations, but ila siniya nga ginpanginwala nga nahitso na. Tub-tub iya kagabi, may mga meeting kuno, final meeting, amo sini amo santo, kay ari na diri si Congresswoman Jam, ari man diri iya si Inday Raisa, ti once and for all, matubangay sila. No? Agod mapatch up sa kung ano man yang nagunit sa ila sining relasyon politically, pero wala gid sang may natabo. Kag nagpamulak ang social media sang laragway nanday Inday Raisa Treñas Chiu and former City Mayor Joe III Espinosa. Kaysa negosasyon, kag sandig man gani sa statement ni Mayor Jerry Treñas, siling niya mapaiway siya sa pagpadalagan bilang mayor, alkalde sang syudad. Kag iya sininga ginaindurso ang iya sininga anak nga Inday Raisa Treñas Chiu. Kag magaupod sila sa kay Congresswoman Jam Baronda. Kag ang ila sininga Vice Mayor is Vice Mayor Jeffrey Ganson. So kung natabo, kung nahitsogin man kung tani ang negosasyon, no? Ang itsura sang politika kung tani diri sa syudad sa Iloilo mo sinaw?
Baronda Treñas Ganson, Jam Raisa Jeffrey, JRJ. Ugaling kiti wala gid matigayon ining nasambit karon nga negosasyon. And with that, sa nasiling na nato nagpamulak ang social media sang laragway nanday Inday Raisa Treñas Chu kag sang iya sini nga tiyo nga si Anay Iloilo City Mayor Joe III Espinosa kag ginabayaw ang kamot kag nagasinya sang approve ining sinyas or ining gesture ini ni Mayor Jerry Treñas. No? Ang iban sinigin my day, ang iban sinigin share, ginbutangan sang caption, no? May mga caption nga ti Espinosa Treñas Ganson 2025. Sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Ti bangod sini, nangonsiho man kita sa aton sini iya nga mga reliable source, no? Damo-damo ni subong ang may ngalan reliable source, no? May lalaki, may babaye, kag kung sanday sino man tira. Anyway, wala sang confirmation, no? Sa aton sini iya nga mga kabumbo. So makabig naton bala nga ti kompleto na gid man ang slate sang Team Uswag, no? Kung wala sang confirmation nagikan sa ila sini nga kampo, maybe they are just testing the waters sa kung ano man iya mangin reaksyon sa pumuloy sa syudad. But knowing nga ti kung amugin maning ang ila sini nga slate, may bendisyon, may bas-bas from Iloilo City Mayor Jerry Treñas, ila sini nga mga supporters sa aton sini nga mga kabumbo, ti maga sunod man lang, no? Sa kung ano ang ginaplastar sang alkalde sa tinutuyo nga mangin maayo ang panerbisyo sa bahin iya sang syudad sang Iloilo, no? Ti hambali lang gani pag-ulikid kag pag-uswag, no? Kay ti ang do kasubong iyang terminology sa iya sang panggobyerno ni former City Mayor Joe III Espinosa is pag-ulikid. Kay Mayor Jerry Treñas siya kati uswag Iloilo, no? Ti pag-ulikid kag pag-uswag sa aton sini mga kulturan. So kung matabogin man ti congressman for congressman magapapili si former City Mayor Joe III Espinosa, ang iya sini nga Mayor si Inday Raisa Treñas Chu, kag ang ila sini iya nga Vice Mayor amo si Vice Mayor Jeffrey Ganson. Tikon lang taon naman naton maus-us kita sa mga konsihal. Hindi naman lipod sa ibalo naton banwa nga ti may mga changes. Ang una sinadiriti nag-resign sa pwesto kag subong man sa pagkakandidato sa pagkakonsihal nga mangin kabayin sang uswag team si Mr. J. Kunlo. Sundan ini sang pagbiya manabi ni Miss Marie Mabilog kag nag-upod siya sa iya sini nga tiyo sa pagpanumbalik ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog, kag sa mga events ara na si Miss Marie nagaupod sa kay former City Mayor Jed. So bangod sina una sa kay Mr. J. Kunlo, gintalusan siya ni Mr. Nene de la Liana, and sa pagbiya ni Shin Marie gintalusan man siya, no, ni Attorney Sheila Ulid. Pero sandig gani sa mga impormasyon nga ton siniiyang nga nakuha, mga impormasyon nga nakalabot diri sa aton, may ara pagid kuno sang isa nga magabuhin sa Team Uswag. May ara pagid sa magabuhin kuno sa Team Uswag. Kag sandig man sa
aton sini iya nga pagpangusisa sa iya sini nga pagbiya ti may kabaylo man ini siya dayon. That is why nga ti sa gyapon nagapabilin kuno ang Team Uswag nga kumplito. No? Ti sino ang biya abi sa Team Uswag nga magapapili kandidato para konsihal kag kung magtiwalag siya mano sa dayon. Kag sino ang ibaylo, pero ti may ibaylo kuno kay preparado iya ang Team Uswag. Now kadto kita sa Team Gugma. Although nga ang klaro pa lang sa karon sa aton sini Kabombo, mapari-elect si Congresswoman Jam Baronda. Mapari-elect si Congresswoman Jam Baronda sa Team Gugma. Makita naton sa mga poster kaupod niya ang iya sini nga utod nga si former City Councilor Love Baronda, of which gin-confirm ini sang ila nga amay nga si City Councilor Doknik Baronda. Kag iya man sini nga ginpahayag nga si Lablab mapadalagan konsihal, si Doknik yan nagamba siya mapahuway ko. No? Kay do hindi kuya kasaho, hindi kami kasaho nga damo sang Baronda. No? Nga magakandidato. So mo nang klaro sini karon, no? Sa aton sini Kabombo. Now, sa pagpanumbalik diri ni Mayor ni former City Mayor Jen Patrick Mabilog. No? Naglanog man ang iya sini nga pangalan nga magapapili siya bilang alkalde sang syudad sa nga Iloilo. Pero sa sini nga mga tinion, yara pa siya kuno sa stage sang discernment. No? Nagapangamuyo kag nagapangayo sang pag-upod sang pagpangamuyo agud nga makalabot siya sa iya sini nga mangin desisyon. No? Pero kung lang taon nato ng body language sang anay alkalde, ara na ya na kondisyon na nga magapapili bilang alkalde sa syudad sang Iloilo. So Congressman Jam Baronda, Mayor Jen Patrick Mabilog ang pamangkot sino ila Vice Mayor. Sino ang ila Vice Mayor? Suno sa reliable source. Hindi na nabantuganan ni si reliable source mo sa aton sining mga taga-Palamati. No? Suno sa aton sining reliable source nga fresh, suno sa aton sining reliable source sa aton sining mga kabombo, ang ila Vice Mayor bataon. No? Ang ila Vice Mayor bataon, no? Doon nila kuruan na pagpagwamo mo. Pero basta bataon, no? Kung sa mga tinaga pa ni Governor Toto Defensor nga agin pili niya si Mayor Lian Dibuque nga mangin running mate bangod nga ti Mayor Lian is young and dynamic. Ti hulamon ko na naigova ang imo sini nga tinaga ang mangin kaupod ni Congresswoman Jam Baronda, former Mayor Jen Mabilog, sa ila sini nga slate, young and dynamic man. Sa aton sini nga mga kabumbo, kag ginpangamuyuan niya man ini. No? Ang iya sini nga mangin desisyon sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Sa slate ni Congresswoman Jam sa Team Gugma, nagagwa ang pangalan sang mga former city councilor nga magapanumbalik. No? Sandig sa aton sini nga source isa na dira. Amo si former city councilor Love Baronda, former city councilor Arlione Butch-Hirotse. Ti pila kabilog ang konsehal Bombo Omel
12. Sa 12, so far, grabe na nga pagpangusisa niya itong prutido. Duha lang kita nabuhian sini nila. Now, anyway, pahayag man, last niya interview sa kay Congresswoman Jan Baronda, ginpamangkot siya kung kumplito ng imong sininga slate, most likely. Sa aton sininga mga kabumbo. Hindi man magpapirde ang Team Gugma sa Team Uswag, kay ti kumplito man kunong ila sininga slate. Sa aton sininga mga kabumbo, Shin Marie Mabilog, ara sa ila sininga slate, magapapili konsihal as per information from our reliable source. Ginapayag man nga ti si Mr. Jack Kunlo, magapapili man, so may apat na. No? Apat na, Bumbo Omel. Mabilog, Kunlo, Baronda, Hirotse. Sa aton sinimatag palamati. May mga nagapahayag. Abi, bumbutsam karon na nailawaga kung sino paging mga konsyal nilang upod. Na kaya mas interesado kami kung sino upod nila nga Vice Mayor. Sa aton sini nga mga kabumbuti, young and dynamic. No? Ano pagid ang sarang naton nga hatag sini sa ila sang Klo Bumbo Omelman? No? Young and dynamic. Young and dynamic kag permi ginaaway ano amo na? Sa aton sini nga mga kauturan, young and dynamic kag permi ginaway. Diba siya mo tong permi sa ginaway mo tong rason ko nga desisyon siya kag ginpangabuyuan niya kag siguro ginhatagan siya sang signos ngati dalagan ka sa mas mataas nga posisyon. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti young dynamic permi ginaaway ti kabalo ka na Bumbo Omel. Kabalo na kamo kung sino ang ginatumod ko sa aton sini nga mga kauturan. So far amo nang ma-share naton nga mga impormasyon nga ti mangin kabahin sang slate ni Congresswoman Jan Baronda kag maga-file sila pitsa 8 sang aga. Ang Team Gugma pitsa 8 sang aga, ang Team Uswag pitsa 8 sa hapon. Kung sino pagin ang maga-fill in sa slate, may 4 na itong nalawag kita. Kulang na lang iya 8. Ti mabalaan ta na sa pitsa 8 or siguro mabalaan ta na sa iban sinimanusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Kag kon magbiya gid man ang isa nga kandidatos pagkakonsihal sa Team Uswag, sino ayhan ang maga talos sini sa iya. Ang informasyon naton nga maga talos sini kuno sa iya, isa man ka mapisan, aktibo, kag maalam nga opisyal. Basta taga diri man sa syudad sa Iloilo sa aton sini nga mga kabumbo ti balantayan ina sa aton sini nga matag palamati kon sino ina siya banwa. Ti may gapamangkot gani diri sa ko no base pwede ko da. Galing kiti do wala ka man naka-rehistro diri sir sa syudad. Kung naka-rehistro ka tani di pwede gid. Oras aton 36 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa sa aton sininga pagpanumbalik banwa. Dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa udto. Ang Iloilo City Comelec dayonon ang ila sininga contingency plan kag mga preparation, no, madayon man o kung hindi ang unity sang duwa ka dalagko nga mga partido diri sa syudad. Kag sa aton sininga police reports, suspect sa pagpatay sa isa ka Iloy kag naglugos sa minor de edad, napasakaan na sang kaso.
Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumnumoras. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 29 to October 5, 2024. Ang October 4 among first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilang mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa October 4. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. After a long absence, ang Binhi Band ang excited kag puno sang energy para maghatag sa inyo sang one great rock entertainment sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 sa gabi sa October 5, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa October 6, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Yari ang mga simple nga pagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila. 3 minutos na nakaligad sa takna sining launa, balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo kag sa dugang mga balita kag impormasyon ang ginpreparar sang Iloilo City Comelec nga contingency plan kag sumungman mga preparations nila. Madayon man niya kung hindi kuno ang unity ti idusogid sang Iloilo City Comelec. Sa aton sining mga kabombo ti what's the latest man, i-check na naton with the Bombo Angel Tan direktamente man karon sa Iloilo City Comelec. Standby dira sa aton sining mga kabombo. Kung balik-balikan ta ang mga tinaga ni Doc Nanay, Congresswoman Janet Garin, no, nga ti file ang anay kay base kung may mga matabo pa man sining mga pag-inistoryanay, ti dira na naton mahibaluan kung anong mangin panindugan sang partido sa aton sining mga kabombo. Ti balantayan man na, pero ang hambal sang kilala ko sinya sa first district abe damo dira sang may mga maabilidad kag may kapabilidad nga magapanerbisyo man kung matabo. Siling ko, particularly ti kung damo sang mga may abilidad kag may kapabilidad nga magpanerbisyo sa premier distrito, siling ko ti hindi malayo nga first district ga talent. Sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, check ta si Bombo Angel Tan. Direktamente sa may Iloilo City Comelec. Jel, sa report, please come in. Na utod ang linya ni Bombo Angel Tan. Dahil langit, balik-balikan ta siya. Dari man sa aton sining pagpangalan. Check taman to kung may sinong latest nga nag-file sa COC direktamente man sa may area sang kundi nagpatigayon man yung venue, no, sang filing sang COC sang City Comelec naman iya. Okay na, Bombo Mel? Ara na siya? Check ta, Bombo Angel sa report na bilis kami. Dayon diri Bombo Cham sang Iloilo City Comelec office sang ila mga contingency plans kag preparations madayon man o kun hindi ang unity sang duha ka mga dalagko nga political parties diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Pinky Tentativa, election officer for sang Iloilo City Comelec office, yung pahayag nga so far wala sa gihapon sang information kag changes
sa dates kung sa diin kag kung saan maga-file ining kampo nanday Mayor Jerry Trillanes October 8 ni kuno sa gihapon Bombocham kag ining sa kampo nanday Congresswoman Damdam Maronda sa gihapon wala pa sang piho kung ano sa gihapon ini siya nga date abi nga communication sa bahin sa Iloilo City Comelec Office kag the last time abi di ba may balita nga merging ining duha ka mga partido and then pinagambal diri si Attorney Tentativa nga basi ay disregard na lang nila ining mga contingency plans pagplastar sang mga isolation areas kung sa diin ibutang abi ang mga maga-file ng COC nga ulihi or example the same day bala Bombocham ang isa ka grupo butang lang anay sa isa ka area pero with this one kay may mga balita nga daan nga do hindi ni madayon ang unity so ang obrahon diri sa Iloilo City Comelec Office padayon or sa gihapon maintain ining holding area sa may Cinema 6 dira sa gihapon ang area sa mga politicians sabi nga maga-file sang ila COC panangitan abi may magdungan kag madamo ang maga-file sa October 8 Bombocham kag nakatala naman mag-update sa bahin sa Philippine National Police o kung sa ICTO ining City Comelec Office para nga mabugligan ini sila sa security plans nga iplastar abi nila patag niya advantage sa ilang part kung dayon gid man ining unity sang duha ka mga partido kay ti isa na lang ni Bombocham kapag file ti wala na sang damo abi nga matabo pero hindi lang abi big political parties ang ginapaabot nga maga-file sang ila COC sa October 8 kay ti mga aspirants man nga ginakabig nga swerte ang numero 8 nga ti amo na ang pag-file abi nila on that day man abi kag sa bahin naman iya sang iban nga maga-file Bombocham ining PDP laban bala wala sang tiho kung madayon ining pag-file nila buwas nga adlaw kay ti ang hambal simultaneous ni siya hindi lang sa syudad sang Iloilo kundi pati sa probinsya sang Iloilo pero ti wala na sila kuno liwat naka-communicate sa bahin sa City Comelec Office kung madayon ini ang pag-file nila buwas nga adlaw kag kung madumduman Bombocham ang ginkuha nila diri nga mga files o kun form sa bahin sa Iloilo City Comelec Office nga COC halin gid ini siya sa congressman asa sa pagkakonsihal nga posisyon Bombocham. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Attorney Pinky Tentativa sa ngaton nga interview. So far wala some changes but still October 8 gihapon ang ilang schedule nga mag-file. So we are prepared naman on this, no, including our contingency plans. Still, no, subong we change plans. We will have contingency still in case, no, nga mag-file sila kung magdungan or hindi. Still, we are prepared. We are expecting it on the 8th, on the last day. So, amo na gid na iyaguro ang trend na nakita namon hindi lang diri sa Iloilo City but of course in other municipalities or cities. Ug hulat na gid sila sang lucky number nga 8 siguro. Parang buot siling attorney ara sa gyapon ang mga areas kung sa diin may ara kita nga do medyo i-hold ang mga politicians pananglitan may nga magdungan sila. Yes, so we are still working on the contingency plan nga maibutang kami na holding area, no. Kay ti hindi man namon ma-sure, no, on the last day kung basi magdululungan sila, not just the big political parties but basi man ang iban man nga mga aspirants. So it's better that we are working on the contingency plan. But in security plans? I will update also the PNP on this. So far, no, ang sakay Mayor Trillanes pa lang na group the last time na nagpa-pre-check and also Mr. Batan nagpa-pre-check man siya sa iya nga COC but the rest wala pa gid may nagpa-pre-check. Pero ang with this attorney parang ginalantaw ta by Sunday PDP laban. Yes, amo na ang sa group man separate pero wala kami hindi man namon ma-confirm if indeed Sunday kay because ang information lang na-receive namon is they will file simultaneously not just sa city but also in the province or in other municipalities but subject to confirmation kay wala pa man sila nakakadto before pre-check or naka-inform sa amon formally on that. But ano sila nga day? Kung ano sila nga day Sunday daw pero hindi man namon ma-confirm pa. Why sila naghambaliwat ko ano nga di? Wala na may ginhambal kung ano nga di. O amo na ang advantage sang sang magpa-pre-check nga kung whatever document nga kulang mo before ka mag-file sa imong COC then at least ma-correct or ma-amend ang kinanglan i-amend or kinanglan i-submit.
We will accept the COCs as long as ari sila diri sa filing venue at 5 o'clock in the afternoon. Sa side sa COMELEC, no, ang they're merging, no, di siguro it's more manageable lang kung magdungan sila file, na. Pero sa amon, it's, we are ready man ya kung biskan magdungan sila or hindi. On our part, kung mag-merge sila, then it's more manageable to handle this situation. Pero kung wala man, kung hindi man sila mag-upod, then we are still considering other contingency plans. Nabatian sa mga kabumpo naton si Attorney Pinky Tentiva sa Iloilo City COMELEC office. Ti din posible ang holding area sa isa ka grupo pananglitan nga magdunga nabi pero gaman niya abi ang team Gugma, ang team Uswag to hapon pa man tuila. Pero example, di ba mo siya, may ibang nga grupo iya or like set of candidates nga medyo damo sila. Ang matabo dira, ang first nga nagkadto, ara sa may Cinema 5 sila ni ang iplastar dira, sila paunahon. And then sa may Cinema 6 sa may tabok lang, tiyak nga side. Dito sila ibutang ang holding area. Pero amo na ganing do kita naton kumbaga makitaan mo sa side dira sang Robinsons or sa mall dira kundiin ni area ang cinema kay do in between dira blabo mo siyam do under construction ni siya ang escalator. Now, isa pa yun, okay na may holding area na Cinema 6 ang iban to ara sa Cinema 5. Pasugtan ang mga supporters nga mag-upod? Ang supporters bombot siyam hasta lang gid dira sila sa may entrance pasulod sa may Cinema 5 pero hindi sila pwede kasulod sa sulod na gid sang filing area. So ang matabo dira ang isa ka kandidato allowed gid lamang ini siya magdala sang tatlo niya ka kumpanyon, tatlo gid lamang ini siya per kandidato man abi. The rest nga mga supporters ara lang sagwa kay ni ara bombot siyam nga mga taga ICTO nga nagabantay sa entrance gina-checkyar nila ang bag sang mga mag-aupod sa sulod sang kandidato. Pero mga supporters, just like sa kahapon to, ang isa ka pastor bala nga nagkuhan, the supporters niya lang sagwa after sang pag-file niya sang COC, ging sugata ini siya, ging pre-overan, ging pangamuyuan ini siya. Just like sa mga sitwasyon sa basin man abi sang mga supporters, sang tagsa manabi ka mga partido nga mag-file sang certificate of candidacy. So kung ang isa ka kandidato or aspirant, no, mga mag-file sa iya nga certificate of candidacy ginapanugutan siya nga tub maximum, no? Tatlo ang mag-aupod sa iya sa sulod. Subot silingon kay sa isa ka slate 15 ang kandidato halin sa congressman pakadto sa konsyal. So but silingon niya magluwas sa 15, may lauman kita nga may 45. Ano mga 50 agad ang makasulod? Makaparan sang venue, Jel? Oo. Actually, bumutsam tama kalapad ang venue. Whole cinema, gin na siya. May designated na nga daan ni areas kung din pwede makapungko ang mga upod niya siya, separate sila sa mga aspirants. Doon kumbaga sa kandala, makitaan sa mga kabumbo natin, dira sa may sa Cinema 5, may ara dira ang area nga sa may kumagatubang ka sa may sinihan ang left side para sa mga aspirants nga do separate nga pulungkuan sobran siya 20 kabilog bambot siyam sa may tunga ang companions kung ang sa right side magatubang ka sa may screen abi nila para man sa mga upod sang mga kandidato tama siya kalapad way palabot abiyang sa babaw ng mga pulungkuan bambot siyam. May time limit, Jel? Aring storya bambot siyam from October 1 to October 7. Ang cut-off ng Iloilo City COMELEC office is hasta 4:45 p.m. Ang munang cut-off gid. Pero sa October 8, tub ni sila alas 5 sa hapon. Pero example de ang pamangkot mo siya, what if ara ka na sa linya pero nalabutan ka alas 5 sa hapon? Wala ginasang kaso, ibatuno na siya sa City COMELEC office as long as nakalag ka sa ilang log sheet nga before 5 p.m. nakaabot ka na sa ilang opisina kag nagahulat ka na gid lamang sang imo abi nga turno nga maka-file ka sang imo COC. Pero kung magnyagaw ba mo siyam as of 5:01 nga amo pa lang pagsulod nimo sa filing area hindi ina pagpasugtan sang Iloilo City COMELEC office. Ang stricto gini sila bombot siyam sa cut off time hasta gid lamang
5 p.m. Kag madumduman sa mga kabombo naton ining October 1 to October 8 naging hatag nga tiyempo sang COMELEC man abi sa mga kandidato. Hindi lang ni siya filing sang COC Bongbot Siyam. Kabahin man diri ang pag change abi nila sang COC pananglitan abi, example sang October 7 nag-file ka pero dumatsyag nimo sala do may nagpangamuyo ka pero lain ang ginahambal sa imo do may signs ka nga na bato nga dapat hindi lang councilor padalaganan nimo, dapat vice mayor bala Bongbot Siyam pwede ka ka-file sa October 8 the change of imo nga certificate of candidacy, so pwede na siya tani from October 1 to October 8 after sina final na nakadaan ang listahan sa nga COMELEC abi ang kung sino ang pangalan niya gimbutang abi dira, hindi na pwede maislan unless lang gabi may mga circumstansya just like abi may mga napatay sa ilang slate hindi kinahanglan sang pag bulos bala Bongbot Siyam ti amo na i-allow lang sa COMELEC office pero ti ang islan na abi bangod kay ti kinahanglan nila gusto lang nila islan hindi na ina siya mahimo tugtog October 8 lang gid Bongbot Siyam ang amo na nga offer kag serbisyo sang COMELEC office sa mga politiko nga ti magapadalagan this midterm election Bongbot Siyam. Isa pa gid sa namin ko nga time limit. For example, isa ka team nag-file sang ila sini nga COC. May ara sang time limit. For example, 15 sila kabilog dungan ma-file. Hatagan lang sila sang COMELEC nga dapat matapos tani within 1 hour and 30 minutes. Mga kasubong sinabala, pagkatapos sina, are they allowed to stay? Kay mahihambal-hambal pa sila? Anong sistema, Bombo Angel? Actually, Bongbot Siyam, allowed din silang wala sang time limit when it comes sa bisang termahanay or like fill out sang ila certificate of candidacy. Kaya may mga changes, may mga dapat ka-islan sa certificate of candidacy nimo upon checking abi sa mga personnel sang City COMELEC office, wala din asang kaso. Kung interview naman iya, may designated area ang COMELEC office kung sa diin pwede maka patindog abi ining mga kandidato once na istoryahon abi ni sila kag may mga ubrahon pa, pero after that one systematic man ang ila entrance exit kag wala asang time limit when it comes sa pag-fill out sang ila abi nga mga papeles. Bongbot Siyam rason nga ti amuna di na emphasize kid sang nasambit ng opisina abi ang importansya kung tani sa pagpa-recheck anay sang ila COC sang mga tagsabi ka mga partido para kung mag-file gid sang COC hindi na hassle sa part sang mga ma-file Bongbot Siyam nga madugayan sila kay ti kung madugayan sila approximately madalagan butang sa 8 to 15 minutes ang isa ka application. Pero kay ang iba niyang upod ara sa likod niya nagahulat gid lamang, so sige sa Bongbot Siyam hasta nga matapos sila nga tanan nga mga linyada nga whole group abi amo na pagpirma nila sa do tarpaulin didto nga commitment abi about the election if hindi mag-intra sa mga hindi mayo, and then exit na ni sila dayon sa may right side kung magatubang ka sa may cinema right side ini siya magatubang ka sa may screen abi, pero kung may interview or what niara dito nga do space na in between Bongbot Siyam sang pulungkuan sa babaw sa dalong area lapad man siya mga almost mga 2 meters kung itakson bala lapad ang area para sa mga abi maga-file sang COC nga do isip gini ang butanta mga almost sobra 50 kabilog ang mga persona abi Bongbot Siyam. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Ang aton lang sining ginalauman nga mangin malinong matawhay ang filing sa Certificate of Candidacy sang duha ka magtimbang sini ang grupo. Kag ang labing importante gid sinadrin nila makatuga kung tani man sang huol sa mga estudyante, sa mga trabahante, no? Sa palabuton sini nga Martes nga adlaw. May nakikita sa ang tiyempo padriban ng mga balita kag impormasyon tugyan naton sa iban sinimanusan Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program magasunod na. Ini si Bongbot Siyam Blanco Ver gabilin sa imo sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio,
Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados. Plasuela de Iloilo Billboard of Activities for September 29 to October 5, 2024. Ang October 4 among first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilang mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa October 4. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. After a long absence, ang Binhi Band ang excited kag puno sang energy para maghatag sa inyo sang one great rock entertainment sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 sa gabi sa October 5, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plasuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plasuela de Iloilo. Sa October 6, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plasuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing,
Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa Banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa Banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Yari ang mga tips. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon gid sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa Saturday edition sa ating palatuntunan kahapon lamang. October 5, 2024, kagyari kita sa pag-interview sa ating winner ari na siya, si Nening Sang La Paz. Sa inyong mga istorya dura, check na, ready na? Pues then, kung ready na, pwede na nga mapa-email ina sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede man isulat and then ipadala ang inyong mga istorya sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope ang kalabanan, nakakaon na, busog na, ano sudaan nyo, ano may dessert ka mo, ba mayo lang ng dessert. Anyway, sige masigo batang-batang nakabudate, enjoy na lang, samtang nagapahuway-huway, pamati kita sa ating pag-interview sa kay Nening Sang La Paz. For the meantime, check ta ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 81 days to go before Christmas. Lawig pa, no? Sige, apadayon na lang da ang pag-ipon-ipon para nga makashare man kita, no? By Christmas time. Ari na ang aton nga song para sa inyo as I welcome you all. Again, welcome sa KLP. You're with Tita Regine. Ari ang song from Vanessa Gonzalez, Umiibig Sa'yo.
kapiling ka aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Dalangin ko, ako ay ibigin mo. Umiibig sa'yo, by Vanessa Gonzalez. Good afternoon again and welcome sa kahapon lamang program. This is Tita Regine. Today, mag-iistorya kita sa aton nga winner si Neneng sang La Paz. Kag-ari na siya diri sa aton. So, welcome ta siya. Hello, Neng. Good afternoon, good sa imo. Good afternoon, Tita Regine. Pila na aton edad? 75. Do 74 lang. Anyway, your story is about your parents. Sunod-sunod gali sila nga nagkakalamatay. Oo, Tita Regine. Pwede na ito, Bombo Omel, mapahinay-hinay siguro ang aton Okay. Aton nga monitor kay doon naga-feedback kita dire. But anyway, pila ka mo ka mag-utod? Napolo. Ika pila ikaw? Ikanom. So ano nga tuig sa nag-celebrate ka mo sa golden wedding anniversary sa inyong ginikanan? March mula to 1986. 1986. Kumusta man ang selebrasyon? Sadya-sadya Golden anniversary. Pagkatapos, first time nga natabo da sa among baryo. So, man sa Banwa sa namon. Bali sa 5th district ni siya, no? Last town sang 5th district. Okay. So, first time ever nga may nag-celebrate sa ilang nga wedding, golden wedding anniversary. So, bali nagpakasal, nag-renewal of vows gid sila. Oo, Tita Regine. Istorya kami, Bin. Ano itong natabo? Ano itsura ni mama mo to? Gwapa-gwapa sa it. Parehas ka mo itsura ni mama mo? Gwapa pa sa kay taas ya ilong. Taas man yung ilong? Maligwe siya ya ilong. Kami kay ilong kay papa. So, may mistisahon si mama mo. I see. And then, sa amo to nga kasal, during the reception, bali nag-announce si papa mo nga ang masunod ko nga kasalan, iya na sa manghod nyo nga agot. Sa ano tani nga bulan? Kay October tani ang kasalya. Okay. So, the same year. Sa amo man nga year. Okay. September of 1986, nagmasakit ang mama nyo. Anong natabo sa iya? Gin-LBE man ang siya. Tapos? Nindala sa ospital. Dayon? Ginagayo naman sa ginpagwa naman. Pag-abot sa balay, sa salas lang nila ginbutang kay para nga makita bala magsulod ang mga tao. Nabta nila, nakita nila sa mga kaingod namon, man compound na mo, mga utod ko, ara pa sa palibot. Nakita nila nga may nagsulod, kilala man nila kay kaingod namon. Nabta nila ginahilot na si mama. Sang tawo nga nagsulod? Babayi ho. Babayi nga nagsulod. And then? Tigil na nga kay gani ang mga utod ko. Kaya nga ginintarahan mo na sila niya. Kay bago lang na nagwa sa ospital, may mga dextrose pa ina. Si mama, managsabat sila ni mama, bay inyo lang da. Kay ginabuligan niya lang ko na iya. Manong kilot gid man to siya? Hindi. Hindi siya. Masa mga bali guro Oo. Migahay sila ni mama mo? Di kay mag-igsuon man sila. So neighbor, dira lang sa neighborhood na galin. Pag permi gida sa balay. I see. Na timplahan ang umpisa ni mama sang Milo. Kaya ginapakaon. Tigulang na. I see. And then, naglala ang sitwasyon ni mama nyo? Sang adlaw nga ato, pagkagabi, hindi na saya kakilala sa mga tao sa balay. Daw nalipat na sa, asa si papa, hindi na gani kilala. Pila lang edad niya sa do? 65 si mama kang mapatay. So very young. Bata pa. Bata pa. Kag wala man kaagi nga amo nang natabo sa iya, nga hindi na siya kakilala. Ano, all of a sudden, nagka-dementia siya, nagka-Alzheimer siya. Wala. So, luya, gyapon siya. Si mama, mapagsikto sa ka, pero sa nga tion, sang nadulaan sa balaan nimo. Oo.
So, ginpasiruano nyo siya, no? Ang inyong nga mama? Hindi, gintawag to ang naghilot sa iya. Okay. Pagkatapos, ginhilot yaman si mama, naong pawan man. Balik man ang animo ni mama. Nagpuli na karon. Amo magyapon paghalin niya. Tigintawgan siyang siruhano. Bali naglain gyapon ang pamatyag ni mama nyo. Siling sang siruhano, inaswang ko no. So nag-aswang? Adto naghilot. So ginaduwa-duwaan nyo nga ang naghilot nga to, amo to nag-aswang. Amo gid man ho, naduwa-duwaan nga daan. So nagdugay si mama nyo nga amo nang iyang sitwasyon. So kami ano gid exactly yung sitwasyon ni mama nyo? Gadula-dulaan ni mo niya, gadula-dula. Gabalik man. Gabalik man. Ti karon amo na nga amo. Ang agot namon nga babaye ng Kalaslon. Nagasulat lang ina sa salakyan sa bus nga sang unang nga gabiyahe ito. Ginapadala sa manghod ko sa mulo. Pagi sa sulat lang. Ti gisugiran man ako sa manghod ko. Maning nagamasakit si mama. Amo na kuno ga kadula-dula ang animo. Ti sinikunoy lugata to. Lugata to kay dili ipabulong kay hindi na iya makaayo ang siruhano. Doktor na iyang makapayo sa iya. Sinugat man sa akon utod. Upod ang asawa, yan nag-arkila pa bala sila sa salakyan. Dala driver. Pag-abot dito, mayo naman si mama. So bali, ang do may time lang nga nagalain ang sitwasyon kay pamatyag ni mama ninyo. So bali, sang gindala nyo na siya sa inyong house after hospital, wala niya siya nabalik sa hospital? Wala. Kaya mo na to gani nga bulong lang sa siruhano. Okay. So hindi ka luyag nga dito na lang si mama nyo sa inyo nga balay. So napasugat mo siya sa utod mo nga si Nonoy. So nag-arkilaman sang salakyan si Nonoy kay kalayo pa nga daan sang ilangan sa lugaton. So anong natabo sang ginsugat niya ang mother nyo? Pag nagbalik naman si Nonoy kay hindi man sila magpadala kay mama kay maayo naman. Kapila gid siya sugaton ni Nonoy? Ikatlo nga ako na nag-upod. So katatlo siya sugaton. Sa duwa nga pagsugat si Nonoy kami asawa, hindi siya magupod. Hindi siya magupod. Tapos nag-aayaw man siya. So hindi gid stable, may times nga okay siya, may times nga hindi siya okay. So na-tsempuhan nga every time nga sugaton to siya, daw okay man siya. That's why hindi man siya magupod, hindi man siya pag-ipadala sang inyo iba niya mga utod. And then sang ikaw nang nagsugat, kito hindi ka kidya mapakali. Anong natabo? Pag naghambal ako kay Nonoy, sining ko noy ako upod. Wala ako kwarta diri. Updi ako kay mga kwarta kamuya kay ang napinsar ko sining ko kun hindi kamuya magupod nga wala kita gamiton kun anong natabo kay mama ikaw gid ang sulon ko. Butong hambal ko sa iya. Tiglakat kami insigida nag-arkila naman sa sasakyan. Bali sa inyo nga magluluto do si Nonoy lang ang may resources. Siya ang daw ang tanan-tanan nga kan siya ang ano. Ti basulon mo gid siya. Ti nagbalik kami dito. Pag abot namon, ti ang amon balay na dato na sa umabala. Ang salakyan wala to ang gasulod pero atong ginarkilahan niya nakasulod niya. Pag bati na Manila sang salakyan nga nag-abot ay siling nila rin naman, masugat naman Si Papa nagtulog-tulog. Nagigda sa kagala sa birha kang magtulog. Ang mga utod ko nang sugata. Siya sinending gid ang nasugat, siling nila. Pero kay hinibi na ko na iya. Daw hindi na ko ya makadalagan kay nagahinibi na ako. Pag-abot ko ang una ko nga ginpangita. Ako nakita si Mama salas, nagigda sa katri. Ay kadamo-damo sa mga tila nga ginabutang sa kilid ya kay gali wala ako way pangihi ya. Nagapangihi sa pirmi kag ginaislan ang sang ginaislan. Wala pa daya pa manuson daya persad to. Okay. Ti karon si Papa nagahigda sa kansa si nagkiss ko anay kay Papa. Nagalo kay Papa siling ni Papa nagbangon si Papa. Ni Papa ikaw gining ang nagsugat. Ning ko upang kay sugaton ko si Mama. Tapos nagdalaga no kay Mama sa tunga sa balay. Baw nag-alsa iya ulo. Yang haning ari ka, dala mong mga bata. Ning ko wala ma, kay sugaton ko ikaw. Wala ko silang madala. Ning ko maupod ka ma. Ay nagsabat sa dahil nga huo.
So sa imo nag-oo siya, kay Nunoy, kapag hindi siya. Nakibot sila, siling nila, uy, kita mo na. Kagaina, hindi gani kakilala di sa amon. Karon siling niya si Nining. Maupod sa sakalapas. Okay. Nagkinadlaw sila. Niya ay gusto lang gali ni mama yang nga mabakasyon, nag-arte pa. Amo lang ilambal. I see. So gin-travel niyo ang inyong mother pakadto diri sa Iloilo para nga ipa-hospital. Oo. So pag-abot na sa hospital, anong natabo? Pag-abot sa ospital, sa dalan pa lang nagamuno na sa ning malayo pa kay kami ni papa ang nag-auyat sa iya sa folding bed. Gapigar bala. Oo. Siling ko malapit na lang ma. Nagutom-gutom na kuya. Nato. Ay, wala gi kami dala yang nga pagkaon ma. Kadamo to sang pagkaon gali nimo, wala gid kita dala. Siling ko malapit na lang ma. Tipos man lang sa pag-abot sa ospital, sige dagin di para sa. Okay. Kay before sina naghambal na si Nonoy sa doktor. Kilala ida nga doktor. Ang status bala ni mama. Di na balaan na nila. Pabot in sige dagin di para sa. Di ako gigasunod sa iya. Kundi sa dalon, ako gainupod. And then, sa gabi nga ina, kay tinagambal siya nga nagutom-gutom na gid siya, no? So, maging kaon ng mother niyo, ano yung kaon niya? Kaya natapos ng sasang gin-attender sang doktor kag mga nurse, mapahaway na sa siling ni papa ni Nonoy. Yaning, pabilin ka di, kay mapuli kami, pahuway anay ko, siling ni papa. Yung ko uman pa, yung mapod ko anay kay Nonoy sa mulo. Di, ako na lang ang nabilin. Upod ko ang hinablos ko daw OJT da sa ospital. Tapos sang ginbinlan ko ni Nonoy isang kwarta. Nagwa ko sining ko daydre lang kaanay mantay si mama. Ara na sa kwarto mo. Nagtak kompleto na sa kwarto nagwa si Nonoy nga daan sang private room. Dito na kami nga duha. 3 kami sa kwarto. Nagbakal ako sang pagkaon namon. Kasi lang ni Nonoy, papilian lang si mama kung anong gusto yung kaunon. Bakal man ako kanon, bakal ako sudan, bakal ako sang balot. Kag balot, kag soft drinks. Okay. Ay abaw cold pa bala ang soft drink. Pag abot ko gin papili ko sama anong imo gusto. Kanami gidya sang iya itsura. Nya mo lang na ako no, balot lang kag juice o kag soft drink. Ginbuksan ko ang soft drink, ginabrihan ko ang balot, kagin pasuyop si Eva, grabe pang iya yung suyop. Sang sabaw? Naubos yan doon kabilog nga balot. Okay. So okay gid siya, no? Pag-abot sa hospital. Okay, gid Astang soft drink, ubos siya. Tapos nagmundo sa baw, busog-busog ko ba? Sinya to. Okay. Tapos mga alauna sang kaagahon, anong iyagin batya? Natulugan na kami. Kaya okay na, natulog na kami, natulugan na gani ko hasta minablos ko. Golpe lang sa iya nagwangal bala. Nagwaras. Magbangon ko kag tan-awon siya, grabe kurog ya. Grabe kurog. Okay. Grabe gid ya kurog. So ano gini mo sa mga doctors and nurses? Wai pa kundi mangkot ko sa iya sige ka nagtawag ang ako ni hablos sa doktor. Sining kuman kaagi kasi ni amo ni, wala gid gaamo ginas. Si mama mo wala kaagi nga nag-amuto siya, nga ginkurog siya. Waay gid sa gaagi. Okay. Tapos pinagabot ang mga doktor ag nurse. Gin-injeksyonan no sa. Pampakalma guro. Okay. And then you said pila lang ya kami notos, do naglain na ang itsura ni mama niyo. Oo, Tita Regine. Lain kami be. Lain na ya itsura ya daw nahulog ang nawong niya. Ba daw matigan. Lain na gid nga daw siling mo daw nagatagumatayo ng itsura ya. So, gulpi lang ng luya, Gidjaya? Piyong niya mataya. Nga nagamiyong bala nga daw gamuklat. Lain-lain gidyang tsura ya. Ano namin mo nga lain-lain? Do mo in pain siya? Oo. Hindi daw, nang daw, para sa balasang nagatagumatayo ng tao. Ba? Yan lain na. Okay. Tinagaynibi na kami sang nablos ko. Pagkatapos, nagtawag sa Kaday Nonoy. Dugay-dugay day Nonoy kag di papa. Nakibot sila. Hasta mga nurse kag doktor nakibot gani nga mo natong itsura ya.
Siling ni Nunoy na anong natabo. Yung namon ang bot, kay mo na gani tulog ya. Tapos sige nang abi namon mapahuway na nga pahuway sa sang nami tulog ya kay daw kanami isang iya tsura nga nagtulog. Ang amo na yan nagkurog sa. Okay. So ano siya? ICU siya? Huay. Ano ang bal sa mga doktor? Ang bot daw hindi na ko kaintindi kung anong ginambal sa doktor to kasi Nunoy nang ginatinder. Oo. Pero after 6 days, no? Ano natabo sa mother niyo? Sang nagalapas ang mga mayutod ko nga nagalapas to. Podbantay. Ti naglakat gali si Nunoy, nagkadto sa Manugbulong, Manugpako to. Ti pag-abot ni Nunoy, puro ginasaksyon na sa tita Regine, nagsaksyon siya lain-lain ang nagagawa. Ano nagagawa? Daw tinuktok nga kwan. Ti ano ko ng findings ng doctors? Komplikasyon. Ang ataya ko ng komplikado na. Pero ano yung hambal sa Manugpako? Sili sa Manugpako, ginanuhanin si mama niyo. Pero sa lang yan, base magmaham ko ang kamutimalos. Hindi ka mag-aksyon nga magtimalos. Kay madamo ang nag-ano ni sa mama mo. Okay. So in short, after 6 days, naging hospitalized si mama niyo, diri sa syudad sa Iloilo, nabawian din siya sa iyang kabuhi. Alas 2 ang kaagahon. Gid. Okay. So sa ginpuli niyong iyabangkay dito sa 5th District, anong natabo? Ginpa video ng paano pa? Ginplastar pa da sa isa ka kunira ali sa ano para viewing sa mga tinawon ni Noynoy kag mga kilalaya. Isa ka gabi, puro pagka alas 4 sang kaagahon, alas 3 wala. Gindala na sa ano dito sa amon. And then, pag-abot dito, ano natabo? Ay, abot dito, aga pa. Una pa nagsugata ang naghilot sa iya, nga naghinibi. Di palangga ya kuno si mama. So nakibot siya nga napatay na ang mother mo. Gin palayo sa gin butong lang sa nga magpalayo. Okay. Tiga tiniabaw man sa nga kuno palangga ya kuno si mama siling niya. Pero kamo, balig suspetsa sa iya nga siya ang nag-cause. Oo, amo gin man tita Regine. I see. Ano ning epekto sa imo sa pagkapatay sa imong Ay, mother? grabe. Daw hindi ko kabalo kung anong himuon ko. Di kay may mga nagpuli ko sa balay. Paglakat sang bangkay, ako day papa. Ako yan nagpuli sa balay, kay gusto ko tani maubraga, panahi ko mo. May talahiyawan ako hiling nga gawon. May deadline. Ano tayo mo kay, hindi man ko kabalo magtabas na. Hindi na ko kabalo magpanahi. Ang napinsar ko dito sa amon. So wala ka pa to kakadto dito sa inyo? Kay na daw nahadlok ako tita Regine, kay nga ako ang kay mama mo, mas ibasulon ako nila. Nakulbaan ka nga ikaw ang basulon sa mga utod mo. Basulon ko sa mga utod ko to, kaya nga bikin ko ako mo dis mama, amo mangalaya ni. Ag mga nami, gidya paghalin ni mama. So ginbaso ka gid Manila? Wala. Kaya si papa, si Nonoy ang nagpaintindi sa ila. How close ikaw sa imo nga mother? Daw ambot. Hindi ko maintindihan kung anong natabo sa akon nga daw naglain ulo ko. Tuod. Pero very very close ka gid ni sa mother mo. Tanan kami tita Regine close ka amon ginikanan. Palangga namon sila. Okay, sige. So ano natabo sa kasal sa inyo agot na dayon bala sabton way na ha? Sa ato yung pagpanabalik mga kabombo gina istorya ta si Neneng sa Lapas. Natoy sa iyang gin-share diri sa ato niya istorya ang pagkapatay sunod-sunod sa iya nga mga ginikanan kag ang grabe nga ego sa iya nga kaugalingon. Magandang panabalik kay LP. It is now 2:36 in the afternoon pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration.
Indi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga indi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod indi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kun ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit ginseng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed. Diri sa kahapon lamang program, mga kabombo, balikan taman diri si Neneng. So, Neng, bali na patay ang mother mo September, correct? 29. And then, supposedly, ang inyo nga agot, mapakasal by October of the same year. Correct? Oo. Nadayon ang iyang nga kasal? Nadayon. Pero ano na nga bulan? October. So, October, nadayon din siya? December 24. So, instead of October, December na. Yung butang. Nga nga amo na nga date. Sino ang nagpaisol? Si Papa. Kasi ni Papa ng sa December 24 na lang ang sang agot namon kasal kaya gud nga pagkaaga ko na masadya kay pagkatao. Okay. So, December na dayon ang kasal sang inyo nga agot. And then December man nga bulan, ano na yaman niya natabo sa inyo nga father? Nadula siya? Pag abot na kunto hapon na 23 sang hapon. Yung panghita ko sa Papa, damo-damo na tao kay nagadinigamo na bala, nagalinuto na. Kay 24 ang kasal, no? Oo. Namangkot ko sa Papa diin. Ang butas rin nila, daw wala man di si Papa. Ano kagiina pa sang udto, daw wala na si Papa diyaw. Sino nila pangita ka, abi? Hindi ko pangitaan nyo to. Nga ginpin makabayaan nyo, wala na di si Papa kung diin. Gina pa mambala, hapon na ni. Ay ginpinangita. Sa mga balay sa mga utod ko, kay kalibot man lang. Tapos sa may uma, wala man. May uma namon sa ubos man lang, sa balay. Wala. Tapos, sige, pangitaan nila, sa baybay, nagkato sila. Malayo, sama ng baybay. Wala man. Sang guro mga alas 6, may abot sa balay sila. Nga si Tatay Binoy, nakita ko sa, nga akong Papa, nakita ko to siya sa kwan, sa patio. Sa pansyon ni mama nyo. So, dito siya nagkadto. Gapong ko, ginapato sila niya sang udto. Hindi ko digin pasugat dayon to, pasugat. Tapos? Di pag-abot siya, alas 7 sang gabi, hindi ko pa din ka nagalin. Sa kay mama mo, naglisensya ko to siya sa pakasal ng agot ninyo. Ang manghod ninyo. Ginlisensya ko kay mama mo. Amo na itong hinambal yaman. So, nadayon ang kasal at December 24? Nadayon, sadya pa sang kasal. Okay. And then, one morning after sang kasal, so that means December 25? 26 na. 26. Okay. Ano ang natabo sa father niyo? Pagkaaga gali 25, nagpluli na ang iban nga mga
aten sa kasal. Basta ang akon nga bana kag ang akon nga bata nga duwa. Nagpuli na bilin sila ni papa ning pabilin ka lang anay. Sa ano ka lang puli sa sunod. Nagpabilin man ako. Kasi siyempre bago lang sa na ano siya na malang sa balay matuod naga-compound sa tunga ang balay nila. Pero siya wala upod sa balay. Hara man lang as ugsaran ang mga bata ya. Nagpabilin ako. Grabe pa ya Tita Regine ang obraya sa adlaw nga ina. Wala siya may ginabatsyag. Waay. Okay. Nagpinang abono pa sa sang mga tanong to. Pagkatapos nagpinanghakwat pa sa sang mga upa. Tapos naghakwat pa sa sang pagaling nga humay, nga uga. Damo ya obraya. Siling ko pagani sa iya pa. Maway ka na. Siling ya karon tapuson ko na lang niyo. Di pa huway-huway sa. Sang gabi na niya, manyapon kami. Hara man ang akon mga utod, may dala nga mga sudan, wala. Kaya nangayo sa, abi badali man niyo kami sudan, hindi masumod. Teka da isa sa ila, may mga dala, may basta may mga dala silang mga hindi masumod, hindi baboy kag mga manok, kung mga ano pada. Nagkakaapanyapon kami, tama sa among kasadya, kaya nag-inistorya ako. Di nagasinaptanay man mga utod ko. Magagininadlawan kami, kasadya kay Papa. Okay. Sang haraman ang akong bayaw, kag ang utod ko nga laki. Siling ni Papa, abi pag pala nagbo ka mo, kalado ka mo sa baybay. Kay para may sudan ka mo buwas. Kay may madungka nga sa kayan lang. Himos-himos, bantugo nagwa man sila. Di si Papa katapos ang kaon niya. Ako ya ulihigid ko sa pinakaulihi. Ako yang pinakaulihi magkaon kay mahinay ko magkaon mo. Nagmuno pa sa gani nga busa ng sinamo mo ning. Pagkita ko siya. Ngado ka patuyo. Nung ko pa. Nano ka na tuyo ka na? Ay hindi lang patuyo Tita Regine kay nagoloy-loy ng iya ulo. Uy man sa kainom? Nakainom sa isa ka mother glass ang ininom niya. Nga ano? Nga tubig. Tapos siya kaon. Okay. Namin ko wala siya kainom sa makaulubog nga ilim nun? Wala sa kainom. Okay. Tapos? Lingko pa to. Kay may ang bangko nga ang lamisa nga among kandako mo. Ti ang may isa ka ulot pag bangko. Kasi kabisira sa gapungko. Ti sa kabisira nga ina may kay sa kilid bala dingding. Mga diriya sakyak maligwa. Diri siya nagaloy-loy sa may dingding. Ngin alsa ko tiil ko kag magyaw bala nga tani habiran kong ulo ya. Tawiran ko ang bayo ya sa abaga. Ay wala ko malabot, natumba siya. So natumbag siya sa salon? Tumba. Pagtumba ya wala pa kalakat Tita Regine ang mga ginsugo ya nga banagbo. Nagtiniyabaw na nagkuan ang akon nga tiya nga among nag-brown out mo. Ang tiya ko na mag-uyat sang ng Petrobox bala. Naman nagsinggit nga balik ka mo siling niya kaya amo na si Papa gani na tumba. Dalalagan sila pabalik mo. Ang una nga nagkakwat sa iya ang bayaw ko. Pagkakwat ay dako ang tawo ang bayaw ko. Pagkakwat sa iya bulayan pa sa magbato sa higad ginkuan ang bangko kag ginhakwat sa. Pagkakwat amo man ako sampot sa magulang ko nga laki. Ngay natag lang sa akon nga magulang. Kag gumawa sa pagguwa ambot nag-inano na sa isang gwaya. Dugangan siniyaget namon Kay gali basa nas Papa sang ihi. So ano, na-stroke ang father niyo? Cardiac arrest ko no. Na-cardiac arrest siya. So, natabangan siya? Wala na? Wala. Okay. So, the same year, bali September ang mother niyo, October, November, by December, nagsunod man ang father niyo? 3 months lang. 3 months lang, no? Oo. Wala pa 3 months. Kay 26, 29 si Mama mga patay. So, sunod-sunod ang pagkadula sa inyong mga ginikanan. And since very attached ka mo sa ila, ikaw, gid, ang siling mo nga, treble, anong ginepekto sila sa imo? Ano ang nangin-epekto sa imo? So, pagkapatay naman sa imong father? Ambot. Daw hindi ko kanjede. Ara na si Papa sa daw ano lang kami, nakibot lang kami. Daw nakibot kami nga nagapulungko kami, nakibot lang kami ng daw mga tao. May mga manugbulong ang galabot. Tapos ang may mga kandidato to nga kay Papa mo.
Kay eleksyon gito sang mayor. Ara na nagbalalik nang kaabot sa balay. Daw natapungawan kami. Igo kami mga kamarad madbala daw damdamon na tawong. Nakibot gid sa sitwasyon ni Papa kay nga nami pang interview, nami pang istorya nila ni Papa. Sa mga kandidato tapos ang mga tunabtan nila nga nagahigda na sa sopa. Kag wala na sang kabuhi. Why na. Okay. How long kung naka-recover ikaw? You said nga may mga times nga daw makitaan mo yan si Papa mo nga nagalakat sa dalan, daw manaog ka sa salakyan. Ay, oo, inday. Malawig na ya. Mga daw natuigan na ganit siguro. Hindi ko magtulog sa mga sa alagyan namon simbahan mo. Aglipay kag Katoliko. Basta may patay na galingo galiso ang ulo ko kay hindi ko gusto makita sang lungon. Hindi ko gusto makita sang basta hindi ko gusto makita. Daw nagabalik sa akon ang ano. Pagkatapos kung may mga kalaing kita ko sa dalan nagalakat ako. O nagasakay ko sa jeep kadto ko day Nunoy. Ang tawo kapondo. May nagpanaog. Pag tanaw ko sa tawo, ang dumdum ko si Papa. Tanaw ko gid si Papa. Si Papa wala tetiriyan kung wala naglakat ang jeep, malumpat ako. Kaya kay masugata ako sa tawo to. Galing hindi man to. Mo si Papa mo. Pananaw ko si Papa. Naginibi na ko yakon sa jeep. Pag panaog dito sa Kanay Noynoy, pananaugan, lumpat ko sa jeep. Sige dalagan, pag abot do Noy, sige panukto ko. Ruga inurahab na ko na iya. Pag abri ni Noy, siling saan pag abri siyang baka kabataan, siling niya si Ante. Sinining na naman, siling ni Nonoy. Nining tama na nanong nana. Ano tong natabo? Din ko nakita ko si Papa Gid. Niya sa diin, sa karsada. So daw wala ka ba ka get over with no Why, sa yeah, idea dugay. nga wala na ang inyong nga father. So Dugay, pinapananaw mo pa siya. Okay. And then may one time nga nagadto ka, nag-visit ka sa wake sa father man sa best friend mo, no? Ano naman to Oo. yung natabo? Upod ko to sa simbahan. Tapos namon sang ano, siling nagaray sila. Niya mamahaw tato sa ila. Kay amo na gani, may pamahaw sila to damo. To kay patay tataya. Yan nakupod man ako. Wala na sa sa pinsar ko ya tita Regine nga maamo ko to Pag abot na ako dito, damo sang mga tao sa gwa. Hey, kilala ko man tanan. Sila yung mga upod ko yan, nagapinamahaw na ya. Tinimpla na sila sang ila pamahaw dito. Kaya ako, pagsulod ko, minagda nila ko. Ning ko, sige, una lang kamo. Nagdiretso ko ya sa lungon, tanaw ko sa lungon. Sus, pagkakita ko ya sang makasulod sa lungon, si Papa, yan nakita ko ya. Di nagsinumbo-tumbo pa ko ka magtiniyabaw. Wala ko yung mapugi ang silingan si Papa, yan nakita ko. Di karon may naghako sa akon. Ang singgit ko, babala Papa ko, gamo pa ko na. Ginhakos ako sang tatay nang napatay. Pagka ko siya sa akon, daw nagkalma bala ko. Panglibot-libot ako sang babaw, panulo ko da. Ay, hindi man amon balay. Dito kaya na marasmasan. So sa pagkahuya-huya ko, Diyos ko, Diyos ko, sining ko na, kahuluya. Nagtinulok-tulok lang, miyad lang kay kilala ako, kag kilala man inang napatyan. Ay, kung di ba si silingon wala nga bata ko ya sa iban nga. Oo. Nasalaan ikaw. Masalaan pa ko balaya nga bata sa luwas. Okay. So how long kag naka-recover ikaw sa sining deaths ang iyong mga mother, deaths ang iyong mga father? But hindi ko kakuan kung saan o nakaagi ko ya tita Regine nga yutayan ako yung patay. Yaman. Masakit o nga wala ko kaon-kaon. Bangod lang sa pagpanumdum mo sa natabo sa parents mo. Pero sining ko goro pwede sulat ko na lang liwat kay kalawig. Sure. Sige, okay. So kumusta ka na subong? Okay na. Manami ng kaysang August ni ang birthday. August 21 ako ng birthday. Pero sa 2023 nag-held sang birthday ang sinunoy ka 70 years ya. Dito kami tanan sa Amon man. Luli kami tanan as sabang hinablos ko sa iban sa Manila nagpululi. Grabing selebrasyon namon.
Kaysa apat kami ka nagselebrar sang birthday sa amo nga bulan. Kay nunoy abi ang ano. So apat Iya, ang 8. celebrators. August 8. Masunod ang akon magulang nga isa August 15. Masunod ako August 21. Ang manghod ko August 27. So reunion at the same time Pamilya celebration sa birthday. Pero si Noy ang kwan. Siyang taya. Pero may ano kami. May mga gift man kami again sa amon mga hinablos. I see. So kamusta naman ang mga utod mo kag ang pamilya mo? Okay man sila. Okay kay basta may pasyon sa amon kapluli kami na tanan. Gakilita na ka mo kompleto pa kamo nga mga mag-ululutod? Duwa na ang patay sa amon. I see. So can you say subong baton mo na kag okay ka na? Ngati amo na-accept mo na wala nang imo nga mga ginikanan. Okay naman. I see. Daw Mga 30 years na, 38 no? years. 38 years. So ano Nabaton ko subong naman. ang imong ginapangamuyo para sa ila? Ay na. Wala naman sang kuan kay batunon ta na lang kay amo nang nakagkabin pa na balaan ko man nga ang kamatayon mag-abot gid sa kada isa sa aton. Wala sang mga kabuhi di tugtugan. Pasalamat gani kita kay nakalabot ako sa 75 years old. Ang magulang namon Tita Regine 86 na. Wow. Puro mabakod pa. Wow. That's a gift, no? Long life, longevity. So, kamo nga mga kabataan, until this time, may mga communication pa kamo sa isa kay isa. Oo. And if there are opportunities, nagatipon gid kamo ya para Oo, nga kada magkilit-anay. Okay. So, and ang inyong mga ginikanan will forever, no? Be very special para sa inyo. Correct. Yes. So, sige. So, thank you kids so much and we're happy nga. By this time, fully recovered ka na, may acceptance na from your end, and okay na gid ang imo nga pangabuhi, daw wala na sang mga haunting moments. Kag ti imagine na, very very close kinigali by the way, ang mother kag ang father mo. Oo. Close na Mura ko sila. lang balila, no? Basta very close, ano nagasundanay lang gid Kay yan. hindi na sila Tita Regine nga siling abi nga magbulagay. Kay Oo. kung maglakat si mama, magbakasyon si mama da. Duwa lang nakadlaw, mapuli ko kay si papa mo to. So Kung si nagaulikid gid sila sa isa Kung kag si isa. papa man, mapuli ko kay si mama mo to. Amo na ang nila. So kanami, no? And you have seen kung paano sila nga magpalanggaanay nga duha. And so, I'm sure, kamo man, no? Bilang mga kabataan, grabe man ang ilang nga pagbalikid, kag pagpalangga man sa inyo, pag-raise Malangga sa inyo. ginamon Kay Yes. Tita Regine, ang madamo kami siya nakita da sa amon palibot nga ng ila ginikanan, gina simo lang nila. Si papa isa ina sang nagasaway sa ila. Si papa. Okay. Because para sa ginikanan nyo ginhatagid nila, no? Ang pagpalangga sa inyo, and so that's why siguro nga tika mo nagabalik man the same intensity of love sa inyo ang mga ginikanan. Oo, Tita Regine. Thank you so much, Gid, for sharing with us your story. Nening sa Lapas, may luyag nga tamyawan. Wala naman. Wala naman. Okay, Puro sige. masulat pa kuliwat, Tita Regine. Sure, sige. So, Sada. nagahulat ang imong 1,000 pesos nga cash prize. Salamat, Gid. Congratulations sa imo. Ang aton nga winner, mga kabombo, si Nening sang Lapas. And I am about to announce ang aton nga next winner. Kag siya naman ang aton nga winner for this week to be interviewed next Saturday, October 12. Sino ina? You will know sa aton nga pagpanubalik diri sa Kahapon Lamang program. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo,
ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin. Thank you sa tanan nato yung mga letter senders for the non-stop stories sa inyong ginapang padala diri, and especially sa mga newbies naton ha. Kabay nga magdamo ka mo dira, and kabay nga ang iban man no nga wala pa naka-share diri sa KLP ma-inspire, and also nga magsulat sa ilang mga istorya kag ipadala lang. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maples Street, Iloilo City. Our next winner to win 1,000 pesos in cash, and pwede natin nga ma-interview live diri sa studio sa Bombo Radio, or pwede man by phone or video call. Congratulations sa imo, Rita. Again, our winner for this week, si Rita. Atong ginhatag sa iya nga tiyo, pero ang iya pa mismo nga tiyo, amo ang may plano nga malain para sa iya. But good thing, no, nga nakapalagyo gid siya sa iya nga tiyo. Well, with that, mga kabombo, nagpasalamat gid ako sa inyo. Don't forget, up next, ang mga paborito nyo na, ang mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Thank you so much again sa inyo tanan. We'll see each other again on Monday. So enjoy your weekend. Sa gihapon, ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid, good afternoon, and God bless.